Sa ating mundo ngayon, iba't ibang sitwasyon pang-agrikultura ang hinaharap natin. 2014 will go down as the warmest year around the globe in recorded history. 2015 was the hottest year since climate records. Climate change is now affecting every country on every continent. Sobra baha. Mahal mga input, laging lugi. Isang kamig, isang tuka. Ang hirap. Gutom inaabot namin. Ayaw ko na magsaka. Handamik nga kayak, nga ureno adadat to, kahit kunada nga. Haan, kami nga kayak nga pa nagtrabaho ta. Siguro, di dahil lipstick ito nga maikap dito Kasi nagbe-venture yung mga anak ng farmers. Kaya instead na magfa-farming sila, lumalabas na Mas malaki ang kita doon, kaya yun, nadadivert to. Wala nang nag-aasikaso sa kwan. Mas marami ng abandon lots. Ang sinasabi nila na, para huwag nyo kaming tularan na magsasaka. Ibig sabihin nun, nakaset sa mind nila na ang farming ay talagang mahirap. Kung walang magsasaka, saan tayo kukuha ng pagkain? Ang Pilipinas ay isang bansang napakayaman sa likas na yaman ng tubig at lupa. Pagsasaka ang pangunahing hanap buhay. Sa kabila ng pag-unlad at lumalaking populasyon, patuloy na nababawasan ang mga lupaing pang-agrikultura. Isa pong pinaka problema natin sa bansa ngayon is yung kakulangan ng mga farmers, especially young farmers. Kulang na ang involvement ng kabataan sa farming. Isa dito dahil yung mga magulang po namin, sinasabi po nila sa mga anak nila na mag-aral na lang kayo ng mabuti para hindi din kayo magsaka. Kakaunti na lang ang mga nahihikayat mag-aral ng kursong agrikultura at pumasok sa mga gawaing pagsasaka. Kaya't nanganganib ang produksyon ng pagkain sa darating na panahon. Yan ang mahirap. Katulad ko, malapit na kaunti lang buhay sa akin tira. Kung walang sumusunod, hirap talaga ang pagkain natin sa ating bayan. Kung mahina ang agriculture, poverty will prevail. Ang fight against poverty, the front line is in the backyard. It's in the small farms. Napakahalaga ng agriculture hindi lang sa ating bansa, hindi lang sa aming lugar, kundi sa buong mundo. Talking about information dissemination, yun yung pinakamalaking bagay. Ang ATI bilang training arm ng DA ay tumutugon sa mga pangangailangan sa kaalaman at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. We are the lead agency for training and extension of the Department of Agriculture. When you talk about extension, it's not only training. So it deals with a lot of things. Meron po tayong, we call them the 3 pillars of extension. So sila yung kinakapacitate natin para makatulong natin sila. So we have the national government agencies, which includes the state universities and colleges. And then of course, we also have the local government units. And then we have the private sectors. Nalilid po kami ng consultations with various stakeholders and kinukuha po namin yung mga issues po na nakakaharap po nila sa agriculture extension. And then we try to craft policy recommendations for them para po ma-harmonize po yung direction ng agriculture extension. Isa sa mga mandato niya, lalo na po sa kanyang thematic program, ay ang pag-i-enhance po ng access sa ating information on agriculture and fishery technology. So, marami po tayong mga programa at serbisyo na ginagawa. Isa po dyan ay ang pag-develop at pamimigay po ng mga iba't ibang technology guides po sa ating pagsasaka at pangingisda.
kung saan ito po ay ma-access po ng libre ng ating mga stakeholders, lalo na po ng ating mga extension workers na inaasahan po natin na makakatulong natin sa pagpapakalap po ng tamang impormasyon po sa agriculture and fishery. Ang ATI Extension Services ay nakapaloob sa 6 na thematic programs. Sinisiguro ng mga ito na ang patuloy na pagpapaunlad ng knowledge, skills at attitude ng mga nasa sektor ng agrikultura para sa kasalukuyan at sa darating pang panahon. Gamit ang ladderized approach, ginagayad ng ATI ang mga ito, lalo na ang mga magsasaka upang maging learning site, school for practical agriculture, extension service providers, at farm school or farm tourism destinations. Daming partners ng ATI. Wala tayong limit. We wanted to capacitate the clients in all aspects in the agriculture value chain. Nagpapasalamat po kami sa ATI sa pakikipag-partner nila sa amin. Natutulungan ang mga farmers namin na madagdagan ang kaalaman. Ako po yung pinadala ng aming munisipyo para mag-training ng season-long training of trainers for vegetable production with good agricultural practices and INC3. Sa pamamagitan po nito, na training nito, malaking tulong ito bilang isang RBO coordinator, maibabahagi ko ito sa aking mga farmers organization, lalong-lalo na po yung 4-H Club at saka IPs, na matutunan nila yung mga new technologies sa paggugulayan para ma-increase din yung kanilang yield sa paggugulay. Napakalaking tulong ng ATI kasi talking about information dissemination, yun yung pinakamalaking bagay. Pumunta tayo sa mga eskwelahan, pumunta tayo sa mga barangay to the local level, yung mga purok, at saka pumunta tayo sa mga barangay assembleya para ihayag sa kanila na mayroong mga ganito, mayroong mga pamamaraan na makabago para makatulong sa atin. Laki talagang tulong yung pagtulong sa amin ng ATI kasi binabago nila ang paraan ng aming pagsasaka. Alam naman natin na ang pagsasaka ay mahirap. Sa amin na magsasaka kasi gusto namin din mabago ang aming pamamaraan sa pagbubukit para rin sa kaunlaran ng aming pamumuhay. Ang laki namin pasalamat na tulad ng financial support na binigay nyo sa amin, lalo na sa mga taga-ATI at yung mga nagbibigay din ng mga training sa amin. Kasi paano namin gamitin yung pera, paano namin i-implement yung project kung wala naman kaming alam. Yung mga project nga gihatag sa ATI, nagpasalamat ako na maraming nakatabangan. Wala ang ATI, hindi namin makita ang nahitabo o sitwasyon sa aming panginabuhi. I was usually invited by ATI to attend so many trainings with regards sa organic, vegetable production, good agricultural practices. All of this ay yung nagko-contribute dito sa amin. We make the module as pattern sa module ng ATI na organic farming. It takes us 6 months actually for one course to finish. So through the trainings na pinagpo-provide natin with the help of the ATI, ayan, na-encourage ko ngayon itong mga bata to take into agricultural courses. Kasi nakikita nila, meron opportunity and there is growth. Hindi lang sa kabuhayan, kundi sa pagiging professional. In-accredit kami as learning site. And then may support ang ATI on trainings, mga farmers sa community, no? Lalo na yung mga beginner sa farming at saka yung matagal na sa farming na nahihirapan mag-farm. So naging venue yung farm namin and then makita nila yung mga practical technologies na ginagawa namin sa farm. Sinishare namin lahat yung ano yung nasa amin. I-adapt mo lahat yung mga technology na dapat matutunan. Marami ng technology ngayon na pwedeng mag-angat ng iyong ani. Unang-una sa land preparation. Siyempre, andyan na yung ating mga farm mechanization. Gagamit ka ng mga makabagong binhi, mga hybrid. Tapos may mga technology ng mulching, may drip irrigation. Marami, malaking oportunidad niyan. Lahat-lahat ng mga practices namin dito talagang nag-grow up kami. So, yun yung masasabi ko na because of ATI na nag-expose sa amin
nag-expose sa aking pamilya, I was able to see the perspective of farming talaga. Nung na-involve kami with farm tours ng ATI, mas nakaka-encourage yung pag-spread ng information about organic farming. Whether it's a small or a big farm, there's always something new to be learned from each and every farmer that we visited. Kasi ang dami nilang words of wisdom, ang dami nilang tips, ang dami nilang encouragement. Isang bagay po na napansin ko na nagiging tourist attraction na rin po yung mga farms natin. Hindi lang siya kuhanan o supply ng mga pagkain natin. Ito ay magiging wellness destination na po ngayon ng mga tao. Strategy ng ATI na yung farm visit, farm to farm visit, learning journey kumbaga, na nagle-learn kayo doon sa farm na kung hindi mo makuha sa training, hindi mo magets, na-visualize mo sa farm. Ang template ng ATI na gagamit sila ng learning site is a very effective tool kasi you are putting these farms very accessible to farmers. Pamamagitan ng ganito, itutur sa ibang mga farm, katulad ko, meron akong nadidiscover na pwede pala yung gawin sa farm namin na mga technology, ganun. Sa training sa ATI, so napakarami ko talaga na nakuha. Nandyan galing yung mga processing na nalalaman ko. Ang pinaka-importante pag nasa training, i-apply mo lang. Hindi ka yayaman kung hindi ka gumagawa. Pangarap ka lang. Nakikita ko sa iba, nakita ko sa nila, pag gusto kang mag-milyonaryo, dapat gumagawa ka. Ang pera sa agriculture, hindi kinukutkot sa ilalim ng lupa, kundi na stop soil lang. Kinakailangan lang ang passion mo. Turuan mo ang iyong puso na i-love ang agriculture. Pinaparami ng ATI ang mga taong nahihikayat sa pagsasaka. Sila ang nagbibigay inspirasyon sa iba pang mga nasa sektor ng agrikultura. Paigtingin natin ang masiglang pagsasaka. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay
para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugang dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Hapon po sa lahat ng tumututok at sumusubaybay sa ATI Bicol, #Sarabay Channel. Bago po tayo magtungo sa talakayan patungkol sa wastong pamamaraan ng pag-aalaga ng kambing, ay sabay-sabay po tayong lumuko at danhin ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin at ito po ay susundan ng pambansang awit at DA. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today,
Let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Isang mapagpalang hapon sa mahigit kumulang 220 registered online participants ng ATI Bicol #Sarabay Channel. Narito kaming muli para sa isa na namang mahalaga at kapaki-pakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura, handog sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 Bicol, ang primary extension and training arm ng Department of Agriculture. Bagamat tayo ay may kinakaharap na sitwasyon,
Patuloy ang ATI Bicol sa pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng online distance learning gamit ang makabagong teknolohiya. Ngayon po, tayo po ay muling sumubaybay sa isang makabuluhang talakayan patungkol sa goat racing, a promising opportunity for livelihood. Sa lahat ng viewers natin na sumusubaybay, inaanyayahan po namin na i-share nyo po ang aming programa para #sarabay kita gabos makanood. Para naman sa ating interested online viewers na nais maging official participant ng seminar na ito, ay i-click nyo lamang po ang Google link na naka-indicate sa infographics ng seminar na ito sa aming ATI FB page to register. Sa mga online attendees na nakapag-register na, ay kailangan nyo pong i-type ang inyong complete name at address sa ating comment section para ma-monitor namin na nakapag-attend kayo sa aming seminar. Isa po ito sa magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Kung may mga questions po kayo sa ating resource speaker, please feel free to type your concerns sa ating comment section at babasahin ko po ito para masagot ng ating resource speaker. At this point, bago po tayo magsimula sa ating pagsasanay, pakinggan muna natin ang mensahe ng aming Training Center Superintendent 1, Ma'am Vivienne V. Carable. Ma'am Vivienne, good afternoon po. Hello. Marinig ako. Yes po. So, magandang hapon. Kalakhan ng mga 220 participants. Sa 220 participants nating nakatutok sa ating ATI Bicol Facebook page, ATI Bicol Sarabay Channel YouTube account. Magandang hapon po sa inyo. Sa pangalan ng Agricultural Training Institute ng aming Center Director, si Ma'am Elsa A. Parot, kasama ang bumubuo ng training management team headed by Ms. Melba Bonafe, ang aming training specialist 2, project officer, Joyka, si Froy, at lahat pong ATA staff na nasa likod ng activity na ito. Muli po, welcome, sabay-sabay a promising opportunity for livelihood. Ngayong hapon po, hitik na hitik ng impormasyon ng ating talakayan sa pangunguna ng Presidente ng Goat Racers Association of Camarines Sur, ang napakasipag, very accommodating goat specialist, si Mr. Roy Nelson Layosa. Sir Roy, thank you so much for being here with us and to share your expertise in goat racing. Sir Roy, napakaganda po ng prospect o potensyal ng pag-aalaga ng kambing. Di ba mas higit na kaunti ang kinakailangang pakain nito kung ikukumpara natin sa cattle o sa carabao. Sabi nga dun sa kung baga sa some native goats ay pwede pong katumbas nito ay pagkain ng isang cattle. So 10 native goats can be fed on the feedstuff sufficient for 1 cattle, sabi nga nila, on the average, more or less. So, ang pag-aalaga po ng kambing ay naaakma, lalong-lalo na po dun sa mga smallholder farmers natin. Dahil aside from goats having excellent adaptability to difficult mountain conditions, also to extreme weather conditions, mababa yung paunang investment o kapital na kinakailangan, di po ba? Kaya naman ito ay akmang-akma sa sa ating mga magsasaka. So nakasentro ang talakayan sa pag-aalaga ng kambing, kaya ini-encourage ko kayo na abusuhin natin si Sir Roy mamaya. Lalong-lalo na yung may mga kambingan po na ihanda nyo yung katanungan ninyo, yung mga problema o mga constraints, concerns na naranasan ninyo o nararanasan sa pag-alaga nyo ng kambing, ibato po natin sa ating resource person mamaya. Ang ATI po ay nandun ang commitment na kahit paanong paraan, dito nga po sa online distance learning, ay nandun yung aming adhikain na mas maraming farmers o mga magsasaka na maabot natin at maiparating yung mga teknolohiya. Siyempre po ito, ang iniisip natin ay para sa mas higit na kita ng ating mga magsasaka. Ano po? So, meron lang po tayong maghapon, kaya hindi ko napapatagalin pa. Muli po, salamat sa 200 plus virtual participants natin na makakasama natin ngayong hapon. Sana po ay mag-enjoy kayo sa ating talakayan at
Sabi ko nga, yung mga katanungan yung mamaya sa open forum ay itanong natin, ibato natin kay Sir Roy. Ano po? So, muli po sa pangalan ng ATI, sa aming director, Ma'am Elsa Parot, at sa buong ATI family po, muli salamat po sa inyong pag-participate ng ating distance learning at may God bless us all always. Salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Bien, for that very nourishing message. So, at this point, alam ko na excited na po kayong matuto regarding sa goat racing. Kaya naman, ipapakilala ko po sa inyo ang mga kasama natin at magiging resource speaker natin for today. So, he is a member of Goat Racers Association of Camarines Sur and also a member of Tanggol Kalikasan Movement, Camarines Sur chapter, and his field of specializations are community organizing, organizational development, and goat enterprise management. He also worked as a local development coordinator at Rural Reconstruction Movement and biodiversity monitoring socioeconomic at Care Philippines for 2 years. And he also worked as Tanggol Kalikasan Environmental Land Officer, Law Officer, and also Assistant Branch Manager at Save the Children, and also a Regional Project Coordinator for 3 years at Coalition for Bicol Development. He obtained his college degree at Central Bicol State University of Agriculture with a degree of Bachelor of Science in Agriculture, major in Animal Husbandry. So at present, he is the president of Goat Racers Association of Camarines Sur to discuss to us the role of goat, breeds of goats, selection and culling, systems of breeding, housing and fencing, feeding and nutrition, return of investment, and disease and its impact. Please all welcome Mr. Roy Nelson G. Layosa. Sir Roy, good afternoon po. Good afternoon po. Magandang hapon po sa lahat na nanonood. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa ating virtual training. Ako po ay magsasalita ng Tagalog dahil meron po tayo mga kasama na hindi po yata nakakaintindi ng Bicol. Bahala ka dyan. Pero yung aking lecture materials ay written in English. Ito-translate na lang po natin. So, ako po ay natutuwa dahil marami po ang nag-signify ng interest sa pag-aalaga po ng kambing, which is a sign that really goat racing is a very promising venture. Ito po ay magbibigay sa atin ng oportunidad sa livelihood. Lalo po ngayon na medyo mahirap po ang buhay, maraming mga farmers ang naghahanap ng iba't ibang pamamaraan para madagdagan po ang kanilang income. So, ang title po ng ating talakayan ngayon ay Goat Racing, a Promising Opportunity for Livelihood. So, bakit po tinawag po ito na promising bakit tinawag na promising venture for opportunity for livelihood? Dahil kung makikita po natin sa ating pong lugar, marami po mga natiwang na lupa na hindi po gaano napakinimbangan ng iba't ibang klase po ng damo, na ito po ang nagiging pagkain ng ating mga kambing. So the outline of our topics are what makes goat racing a promising opportunity for livelihood? Ano ang mga factors na dapat natin consider para kung tayo ay mag-aalaga po ng kambing? So, pag-uusapan po natin ang stocks, pag-uusapan natin ang different breeds of goats, pag-uusapan din po natin yung feeds and feeding, pagpapakain ng kambing, then yung housing at fencing, yung requirement papabahay o kaya bahay ng kambing, saka yung bakod. Then, kasama rin po na sa ating talakayan yung care and management. Care and management of goats, mahalaga po yan. So, isa-isayin po natin ito.
Okay. Sige. Meron pong mga notion kasi about goats na maaring totoo, baka haka-haka lang. Meron po nagsasabi na ang kambing daw ay maselan. Totoo po na ang kambing ay maselan. Bakit po ito naging maselan? Dahil po sila ay hindi maselan. Nakakagulo, di ba? Maselan kambing dahil hindi maselan. Kaya po tinawag na hindi maselan kasi po yung kambing kahit ano kinakain niya, hindi po siya maselan sa pagkain. Ang kambing daw ay hindi umiinom. Pero kaya naman po hindi umiinom kasi hindi nyo pinapainom. So, mali pong paniniwala, yung mga paniniwala natin noon na hindi umiinom ang kambing. Sabi nila, takot daw sa tubig. Meron pang naniniwala po na ang kambing daw ay yung kambing daw po ay yung kambing daw ay mapanira. Totoo po na mapanira talagang kambing, kaya dapat po ikulong o kaya itali. Ang kambing ay pang fiesta lang, pang birthday, o pang special na okasyon. Siguro po, pagkatapos ng ating talakayang ito, merong iba mga paniniwala noon na mababago. So, siguro, sabay-sabay natin po itong pag-aralan. Meron po mga advantages of goat racing. Una, na advantage ng goat racing, ang kambing po ay nagre-require ng less space. Less space required for goat racing. Goats are smaller size animals and they actually require very less space compared to many other domestic livestock animals. Dahil nga po maliit naman ang kambing, so maliit din naman po ang espasyo na kailangan natin. Goats can accommodate themselves to many different conditions of environments. They have less demands para dito sa housing. They can do well with minimum facilities inside the house. So ang pagpapagawa po ng bahay ng kambing hindi masyadong maarte. Kahit na yung mga simple lang, basta mayroong mapagsisilungan yung ating kambing, so pwede na po yun. Then even you can also raise goats with your other farm animals in small scale farming. Karamihan po natin mga magsasaka ngayon ay mayroong mga small holdings lang. So kahit po alagaan natin ng kambing kasama po ng iba't nating mga hayop ay pwede po yun. Go. Then isa pa pong advantage dito yung pagkakaroon natin ng many breeds available. So availability of many different breeds is among the main advantages of goat farming. Some goat breeds are good for meat, some are for milk. So makakapagpamili po tayo kung anong klase ng hayop ang gusto nating alagaan, whether it could be for milking or for meat production. Go. Ang isa pang advantage po ng pag-aalaga ng kambing, ito po ay tinatawag nating numerous utilities, maraming gamit. So, pwede po ang kambing para sa, sabi ko nga kanina, pwede po silang alagaan para sa meat production, pero naman po silang alagaan para sa milk production. Goats are generally raised for meat, milk, skin, fiber, and manure. So, hindi lang po yung karne o gatas na galing sa kambing, pati yung kaniyang manure, maaari na po natin gamitin ito as for our organic farming. Isa pa pong advantage, when you raise goats, you can make selling forage crops as an enterprise. Sa experience po namin, pagka nagpakain po kami ng kambing, yung pong mga pinutol po namin, halimbawa mga pinutol na mulberry, yung mga sanga-sanga po yun, ay itinutusok po namin sa polyethylene bags, tapos pinapatubo. Maaari pa po nating ibenta yon sa mga naghahanap ng mga forage crops. Another advantage is that goats require less feeds. Dahil nga maliit naman siya, so kaunti lang pong pagkain ng kailangan po niya. Then yung yung pag-aalaga po ng kambing, caring process is easy. Depending on the breeds or variety of goats, generally requires less care and management than many other domestic animals.
They are very active. So, hindi po mahirap na alagaan ng kambing. Next. Goats can adapt themselves to many climates. Goats are very hardy. Very hardy, tigasin talagang kambing, ano? So, kahit po anong klaseng climate, hindi po masyadong problema ang pag-aalaga na ating mga kambing. It is among the notable advantages of goat farming business. Depending on the breeds, goats can tolerate wide range of climate conditions throughout the world. Isa pang advantage po, goats grow faster. Kung maswerte po ang inalagan mong kambing, maaari po itong magkaroon ng anak na 2 hanggang 3. So madaling dumami ang iyong kambing. So pag mas madaling dumami ang alaga mong kambing na pinapakain mo lang naman ng damo, mas madali ang pagkuha mo ng iyong kita sa iyong goat racing venture. Next. Yan, inulit lang po kanina na sinasabi po na goats are hardy animals. Mga tigasin nga talaga, kahit saan pwede mong alagaan ng kambing. Next. They require less caring process. So, mas madali pong alagaan. And ngayon po, easy marketing on the goat products. Hindi po mahirap ibenta ang mga produkto na galing po sa kambing. Actually po tinatanong kami kung may problema daw kami sa marketing ng products from goat. Ang problema namin, kulang kami ng stocks. Alam naman po natin na the Philippines is surrounded by other Muslim countries. So, marami po, kahit hindi na lang po local market, marami po ang nangangailangan ng karning kambing. Dito po sa atin, marami naman po tayong mga kapatirang Muslim. Ito pong karne na galing po sa kambing ay wala pong hindi kagaya ng ibang karne, halimbawa ng pork na bawal po kainin ng ibang religion. Pero dito po, kahit na karneng kambing, okay na po sa iba-ibang mga religion. Next. Ayun, great ROI, return of investment. Dahil kaunti lang na halaga ang kailangan mo para sa pagsisimula po ng negosyo sa pag-aalaga ng kambing, wala kayong halos na gastos dun sa pagpapakain dahil ito ay kumakain lang ng damo, malaki po ang return of investment. So, mas malaking kita, mas okay sa mga nag-aalaga. Less risk. Risk or loss or very less dahil po simple naman po ang pag-aalaga ng kambing, kaya hindi pa kagaya ng pag-aalaga ng ibang hayop. Halimbawa, pag-aalaga natin ng baboy, saan kamakailan lang po ay nagkaroon po tayo ng problema sa ASF. Pero dito po sa pag-aalaga ng kambing, hindi masyado nagkaroon ng problema. They required space and other operating costs are relatively less. Kaya po, as compared to other ventures sa pag-aalaga ng livestock, hindi po masyado malaki ang requirement para sa capital dito po sa goat. And another advantage is that maaari pong makatulong itong goat raising o goat farming in eradicating poverty. Marami po tayo na mga poor families na hindi kayang bumili ng baka dahil may mahal ang baka, pero pwede silang magsimula ng pag-aalaga ng kambing dahil hindi naman po gano'n kamahalan yung kapital na kakailanganin mo sa pagbili po ng stocks o ng kambing. Excuse me. Then another advantage is that goat raising could create employment opportunities.
lalo na po dun sa mga commercial farms. So makapagbibigay pa po ito ng employment para sa naghahanap ng trabaho. Hindi na po kailangan dito na college graduate ka para lang makapag-trabaho ko sa isang goat farm. Yung basic lang po na kailangan mong malaman sa pag-aalaga ng kambing ang kailangan dito. Next. Next. Kahit po sinabi natin kanina na mayroong mga advantages sa pag-aalaga po ng kambing, pero malinaw po sa atin that the benefit from the advantages of goat raising could not be benefited by us kung hindi po natin i-consider itong excuse me COVID na ba ito? Okay. So kailangan po i-consider natin. Pag-aalaga po tayo ng kambing, consider natin the animal or the stock. Pangalawa po, na-consider natin yung feeds and feeding. Pangatlo, yung housing and fencing. Then, pang-apat, yung healthcare and management. So bago pa man po tayo mag-decide na mag-alaga po ng kambing, itong apat na factors na po ito ay kailangan po natin consider. Next. Okay. If you are to raise goats, kailangan mag-decide muna po tayo. You decide on what type of animal are you going to raise. Sabi ko nga kanina, meron tayong iba't ibang type. So, magdesisyon muna po tayo kung ang aalagaan natin ng kambing ay meat type or ang aalagaan natin kambing ay pagkukunan natin ng gatas. Or meron naman pong kambing na pwedeng pagkunan ng karne at pwede naman pong pagkunan ng gatas. Tinatawag po ito natin na dual purpose type. Ngayon, tingnan po natin, subukan natin tingnan yung some common breeds of goats in the Philippines. Marami po tayong common breeds. Unang-una po dito yung Philippine Native Goat. Ito po ang itsura ng Philippine Native Goat. Maliit lang po siya. Ang characteristics po nito, small, stocky, and low set. Ang kulay niya, color, and markings red, white, black, or combination of these colors. Yung mature weight po niya ay maabot lang po siya 20 to 25 kilograms. Then, ang average lactating, average milk production is only 0.4 liters. Sapat lang po dun sa kanyang mga kids. So, hindi po pwede na alaalagaan mo yung native goats for milk type dahil yung napoproduce niya pong gatas ay sapat lang po para dun sa kanyang mga anak. Yung lactation period niya ay umaabot lang po sa 187 days. So, within 187 days, nagpuproduce po siya ng gatas, pero ito po ay sapat lang sa kanyang anak. Isa pa pong klaseng breed na nandito naman po sa ating lugar, ito pong Boer. So, kung halimbawa, ang desisyon mo na alagaan na klase ng kambing ay meat type, mas maganda po na ang kunin natin ay yung Boer or yung mga upgraded na kambing na may lahi ng Boer. Ito po ang characteristics nito. Yung meat type with short to medium hair and horns are prominent. Ang color markings po niya, reddish brown head and neck with white body and legs. Tapos ang mature weight po niya ay 70 to 90 kilograms. Tapos ang average milk production niya ay 1 to 1.5 liters of milk per day. Tapos ang lactation period po ng Boer ay umaabot sa 200 days. Isa pa pong klase ng breed, meron pa pala. Ito po yung weight of full-blood Boer at different physiological stage. Yung back o kaya yung tawag natin ay turo. Ang back o kaya bulugan at birth, tumitimbang na po yan ng 3.7 kilos.
Pagka babae, tumitimbang po ito ng 3.4 kilos. Pagka ito po ay weaning stage na, tumitimbang na po ito ng 24 kilos sa lalaki, then 22 kilos sa babae. Pagdating po na 7 months, pagka pure ang iyong bower, umaabot na po ito ng 40 to 50 kilos. Yung babaeng bower ay 35 to 45 kilos. At the age of 1 year o kaya 12 months, nasa 50 to 70 kilos na po ito kung ito ay lalaki. Then yung babae po ay umaabot na ng 45 to 65 kilos. Yung matured bowers po ay umaabot ng maximum weight na 90 to 130 kilograms. Yung babae po ay 80 to 100. So you would compare. Kung halimbawa mag-aalaga ka ng kambing na native, ang pinakamataas na po siguro ang timbang niya ay 25 kilos o 20 to 25. Pero ang panahon sa pag-aalaga ay parehas din lang naman. Hindi mag-alaga ka na po nung kambing na mayroong magandang lahi kung ito po ay aalagaan mong for meat type. You spend the same period para sa pag-alaga, pero pag ibibenta mo na, ang liit-liit ng native goats mo, pero kung ang mga kambing mo ay may lahi ng bower, kahit po hindi ito pure breed, at least upgraded, mas mataas po ang timbang nito. Next. Sunod po na klase ng kambing na common din po sa ating lugar. Ito pong Anglo-Nubian. Yung Anglo-Nubian goats are ito po ang characteristics ng Anglo-Nubian. Yan. Proud and graceful in appearance, long, white, and pendulous ears, Roman nose. Yung ilong niya po ay medyo pabutog na ganyan. Tapos yung color po ng Anglo-Nubian, markings po yan ng black, gray, cream, white shades of tan, reddish brown, facial stripes. So iba-iba po ang kulay ng Anglo-Nubian goat. Yung mature weight niya po ay 60 to 75 kilograms. Ang average milk production niya po ay 1.5 to 2 liters of milk per day. Ang lactation period niya po ay sa loob ng 250 days. Next. Maliban po sa Anglo-Nubian, ang Anglo-Nubian ay isang tipo ng kambing na inaalagaan for milk. So isa pa pong klase ng kambing na inaalagaan for milk ay ito pong sa anin. Ito po ay itsura na sa anin. Ang karakteristik niya po, it originated from Switzerland, large and big bone and graceful and refined bone. Ears ay erect. Kung yung Anglo-Nubian po ay pababa at mahaba ang tenga na paganyan, ito naman po sa anin yung tenga niya po ay erect. Ito po ay tinatawag na Queen of Dairy Goats. Ang color and markings niya from pure white to off-white. Ang mature weight po ng sa anin goat ay average of 70 kilograms. Largest of the dairy goat breeds. Ito po ay tumitimbang, ang babaeng kambing na mature tumitimbang na po ng 150 pounds or 68 kilograms. Ang back po ay 200 pounds or 91 kilograms. Ang average milk production niya ay 1.8 liters of milk per day. Meron pa isa pa pong milk type na kambing. Ito po ang tinatawag na Toggenburg. Toggenburg, ganyan po ay tsura ng Toggenburg. Then ang mga characteristics niya po ay mga sumusunod. Characteristics niya sumusunod. Una, strictly vigorous. Medyo malayo yung aking kopya. Medyo malayo yung aking kodigo. No? Long, strictly characteristic, sturdy, vigorous, and long life. Ears are short and erect, pointed forward, and carried forward. So, pagano din po ang tenga ng Toggenburg. Ang color markings niya ay light from to dark
chocolate with distinct white markings, 2 white stripes down on muzzle, fairly white from knees downward and hind legs. Mature weight niya po ay 60 to 80 kilograms. Average milk production is 1.5 to 1.75 liters. Ang lactation period niya po ay 220 days. So kung ikaw po ay mag-aalaga ng kambing, siyempre, kung ang gusto mong kambing magpuproduce ng milk, ito po yung mga tinitingnan mo. Ilang litro ng gatas ang pwede niyang i-produce sa loob ng isang araw. Ilang araw ba yung nagpuproduce siya ng tuloy-tuloy na production ng milk? Tapos, ilang kilo ba ang matured na animal? Halimbawa, gusto mo nang ibenta yung inaalaga ang goat, which was primarily cared for para sa milk production. Sunod po, meron pa po tayong French Alpine. Ito po ang hitsura ng French Alpine. French Alpine originated in the French Alps. Can range in color from white or gray to brown and black. Have no set markings. They are considered heavy milkers, and their milk could be made into any dairy product. So marami po, maliban po dun sa gatas lang na napuproduce nito, any dairy product ay pwede natin gawin. Yung mga pampaganda, yung ginagawang cheese, ginagawa po ito, ginagamit po ang gatas na galing sa kambing. Particularly, gatas po na French Alpine. Next. Yun, lamancha. Ang lamancha po yung puti, hindi po yung karga po. It's noted for its apparent lack of much reduced external ears. Halos wala po itong tenga. Kala mo pinutulan ng tenga. Medium in size, generally calm, quiet, and gentle in temperament. Ito ang very, very distinct na ugali ng lamancha. Mabait po siyang alagaan. It comes in just about any color. So, merong puti, iba't ibang kulay po ng, sana may pink, Tapos, hairy short, fine and glossy. Ang dairy breed with high butter fat. So, if you're going to make cheese, mas maganda kung ang aalagaan mo kung kambing ay lamancha. Next. So, matapos po natin ma-discuss po yung different breeds of animals, alam mo na kung anong klaseng animal ang gusto mong alagaan. Isa pong mahalaga yung selection of stocks. Sinabi kong selection, this would mean choosing animals with desirable traits that are fit for production. Hindi naman po na-discuss natin yung different breeds, ganun ang characteristics niya, ay sigurado ganun na talaga ang mangyayari. Kailangan din po nagsiselection tayo ng stocks. So we have to do selection and we have to do also culling. Pag sinabi pong culling, it is removing animals that are below average in production, unsound or undesirable. So mahalaga na na-discuss muna natin ano yung mga pagka-desirable trait. Mahalaga na umaabot po sila dun sa standard na yon. Halimbawa, kung sinabi na ang kambing na ito ay nagpuproduce ng 1.5 liters of milk, pero nung inaalagaan mo na, hindi nga umaabot ng 1 litro ng gatas. So, maaring candidate po siya for culling if you are raising your goat for milk dahil hindi po umaabot sa standard yung production nila ng milk. Traits to consider for selection, una, yung growth rate, yung milk yield, prolificacy, yung body size, yung resistance to disease, adaptability to environment, and yung production conditions. So, mahalaga na kino-consider pa rin natin ito para makadecide po tayo kung ito bang hayop na ito, itong hayop na ito, ay aalagaan natin para dumami ang ating stocks or kailangan alisin ko na ito sa aking herd dahil
hindi po productive. Kagaya po na napag-usapan namin kanina ni Sir, matagal na silang nag-aalaga pero hindi naman po, hindi nabubuntis kahit may back naman po sa kanila. So pagka gano'n na hindi prolific yung hayop, lugi ka dun sa pag-aalaga mo. Kahit nga damo lang yung kinakain, pero yung panahon, nadadalhin mo dun sa kanyang forage area, tapos sa gabi, isisilong mo na naman, medyo pagod ka, pero wala namang produkto na nadadala sa'yo. This is one reason for us to cull your animal. Next. So, ito po ay ilan sa mga karakteristiko ng male breeding buck. Pag ikaw po ay magpipili ng magiging buck o kaya yung gulugan, tawag sa amin dito ay toro, ito po ang mga characteristics nito. Una, dapat healthy with no deformities. Dapat healthy po siya, malusog, walang mga deformities, straight and strong legs. Kailangan talaga sa buck yung merong malakas na legs. Hindi po dito pwede mahina ang tuhod. Kasi pag sampa niya pa lang, kung mahina ang tuhod niya, magkakaroon na po siya ng problema. Active and with high libido. Yan. Kailangan hot na hot ang iyong buck. Hindi po dito pwede yung hindi hot na buck. So, kailangan very active at mataas ang kanyang libido. Tapos, titingnan mo po yung testicles niya. Dapat normal ang kanyang testicles. Mamaya po, ipapakita namin ang itsura ng normal na testicle ng buck. With good pedigree, with clean, shiny, and healthy coat. Makita po natin sa picture, makita po natin na kailangan ang coat ng iyong alagang buck ay shiny. Then, dapat po ang timbang niya, pag umabot siya ng 6 to 8 months, hindi na po dapat bumababa ng 25 kilos. So pagka ganito po ang mga characteristics ng iyong buck, dito po ay magandang gawin na breeder. So, next. So, kung yun ang sa breeder buck, ito naman po ang characteristics para sa ating mga female breeding stock. Number 1, dapat walang deformities, healthy, with no deformities, straight and strong legs. Kagaya po ng buck, kailangan strong legs din ang ating mga female doe, ay yung ating mga does, dahil pagka may problema siya sa kanyang legs, pag sampa ng turo, malalampa, magkakaproblema sa inyo yan. With good mothering ability. Ito number 1 po ito. For me, ito ang hinahanap ko, with good mothering ability. Kailangan kung ikaw po ay mag-raise ng mga breeder stocks, hanapin mo po yan, tingnan mo dapat with good mothering ability, nagpapasuso siya, hindi niya sinasaktan yung kanyang mga kids. Tapos normal teeth, smooth, firm, no infection and swelling, good pedigree din po. Tapos 6 to 8 months dapat yung average weight niya ay hindi bababa ng 20 kilograms. Next. So ito po ay ilang sample ng mga other desirable traits. So tingnan natin, strong legs, sample po yan, strong legs. Tapos shiny hair coat. Next. Yan, prolific. Maganda kung nagpuproduce alimbawa ng 2 to 3 kids per kidding. Pero minsan, mas gusto ko yung dalawa lang kasi ang susunod ng kambing, dalawa lang. Kung umabot na po yan ng 3, kailangan may ginagawa ka na pong mga ibang practices kung saan yung pangatlong kid ay na-schedule nakakapagsuso din. Ito po isang picture, nakita po natin, ito yung tinatawag na magandang itsura ng bayag ng kambing. Even po ang size niya. Next.
So, kung kanina ito yung mga desirable traits, ito naman po yung mga reasons for culling. Halimbawa, nakita mo yung suso ng kambing, yung babae, meron extra teats. Imbis na dalawa lang po yung nipple, meron pang extra. Minsan dalawa, minsan tatlo, minsan apat. Pero yung pong extra teeth, wala naman pong gatas yan. Ngayon, magkakaroon pa po ng confusion dun sa kid na kung halimbawa, nung nag-aaral pa lang siyang magdede, ang palagi niyang nasasak yung extra teeth, hindi wala naman pong makukuhang gatas yun. So, yung kung breeder goats yan, hindi maganda na i-maintain mo ang breeder goats mo with extra teeth. Otherwise, hanapin mo, halimbawa, baka may extra teeth siya, pero meron naman siyang good mothering ability, matyaga siya hanggang sa yung kid niya ay natuto na sumuso dun sa nipple na merong gatas, medyo okay pa po yun. Pero, hindi po advisable to maintain goats for breeding yung mga goats with extra teeth. Tapos ito po sa kabila, ito yung tinatawag nating split testicles, parang may broken chin. May broken chin yan sa iyong itlog boy. So, split testicles, hindi rin po magandang klase ng bulugan yan, o barako. Next. Yan. Another reason for culling, yung abnormal legs, masyadong buka, or abnormal legs dahil mahina ang tuhod niya. Next. Weak legs. Yun. So, yung iba po, pagka naka-decide na po tayo nung anong stocks ang aalagaan natin, tapos so meron na tayong animal, kahit maganda ang stocks mo, kung meron kang problema sa pagpapakain, problema din po yun. So, magandang maapag-aralan din po natin yung feeding management. Feed resources for goats. Goats are known as voracious eaters. They eat almost everything and anything, even plastics. But quality feeds must be provided for their maximum production. Hindi nangangahulugan na dahil kahit ano ang kinakain niya, ayun na lang. Pati basura kinakain, pati mga plastic. Pag minamalas ka nga, yung sinampay mong brief, pwede pang kainin ng kambing mo yan. Yung kailangan po, quality feeds din ang ibigay natin sa ating mga kambing para magkaroon po tayo ng maximum production. Ito po ang ilan sa mga feed resources for goats. They could be classified into forages, concentrates, and then crop residues and byproducts. So, forages, concentrates, crop residues, and byproducts. Okay, next. Pag sinabi pong forages, usually green or fresh plants which include legumes, grasses, non-legume trees, shrubs, and herbs. Marami po tayo niyan. Pero, meron pong iba-ibang klase ng forages. Merong iba-ibang klase ng grass. So we have pak chum, we have napier, sa legumes naman po we have indigofera, yung mga trees or shrubs, meron tayong flamingia, meron tayong tricanthera, so marami. Sa experience po namin, dahil sa bundok kami, yung dahon po ng niyug-niyugan o libi-libi, paborito po yan ng kambing. Yung dahon po ng langka, paborito yan. Yung dahon po ng madre de cacao, dahon po ng ipil-ipil, paborito po yan ng ating kambing. So, mas maganda if you give a variety of grass and legumes sa ating mga kambing. Lalong-lalo na po kung sila po ay nakakulong lang o kaya complete confinement. Kasi kung nakaalpas lang po sila, meron silang kakayahan maghanap nung gusto na talaga nilang kainin. Next. Concentrates. Pag sinabi pong concentrates, ang ibig sabihin po nito, these are feeds which contain high amount of nutrients per unit weight.
So meron po tayong mabibili na mga, minsan may nagbibenta na po ng goat's pellet. Meron din po na nagbibenta ng mga breeder mass for goats, grower mass for goats. So pwede po yun. Yung darak po ay binibigay natin sa kambing. Pero kailangan haluan din po natin ng ibang grains like corn o cracked corn or yung corn grits para po mas hindi lang po yung kasi kung darak ma-rich lang in fiber, wala naman po masyadong nutrients na nakuha sa darak. So kailangan po haluan po natin ng mais o kaya copra cake. Next. Crop residues and any products, byproducts. Pag sinabing crop residues and any byproducts, these are feeds that are left after harvesting of crops, usually 5 rows and contain high dry matter. Sample po nito yung ating mga corn cobs, pagkatapos naropoon ang mais. So meron tayong corn cobs, yung banana peelings. Practice ko po pagka ako umuwi dun sa farm, meron po dito sa Anayan na mga nagtitinda ng maruya, sila po. Minsan dumadaan po ako doon at hinihingi ko po yung mga banana peelings. Pero pagka gano'n, kailangan hugasan maligi yung banana peelings para maalis po yung tawag niyan, yung pagpapahinog. Tapos yung pomelo peelings din po. Sinubukan ko pakainin ng pomelo peelings. After peeling na pomelo, binibigay ko sa kambing. Kinakain din po yun ng kambing. Sa iba, binibigyan po nila yung sugarcane tops. So marami pong iba't ibang klase na mga byproducts na pwede po natin ibigay sa ating mga hayop. The amount of feed that can be eaten by an animal is directly related to the nature of feed offered to them. And then the forage of feeding goats must possess these qualities. So, dapat mayroong mga ganitong karakteristiko. Una, dapat palatable. Pangalawa, consider mo yung digestible. Dapat palatable tapos digestible siya. Kahit naman po masarap kasi yung pagkain, kung hindi naman po na-digest, di ba may problema ka rin yan. Tapos, you have to ensure that it contains the available nutrients needed by the animal. Ulitin po natin, sa pagpapakain po ng kambing, yung consumption niya po ng pagkain ay magdidepende dun sa tatlo, yung pagiging palatable niya, yung pagiging digestible niya, at yung contents ng nutrients dun sa ating ipinapakain sa ating mga hayop. Okay, i-review po natin. Pag sinabi pong palatability, ito ang kahulugan. Palatability refers to the quantity of feed that animals consume voluntarily. Tandaan natin, voluntarily, hindi natin ipinipilit sa ating mga hayop. Voluntarily niya kakainin yan kasi po nasasarap po siya sa pagkain gano'n. This quality varies between plant species and plant parts and stage of growth. So depende sa klase ng forage crop, depende dun sa parte ng forage crop, and depende dun po sa stage of growth. Usually po pagkabata pa yung forage, very young shoots, mas masarap po yan para sa kanila. Leaves are more palatable than older ones. Although goats are not so selective, they enjoy eating a variety of feeds. Next. Pangalawa, sabi nga kanina, hindi lang mahalaga na ito ay masarap. Kailangan mahalaga din po, tingnan natin, digestibility. This refers to the amount of percentage of feed that can be broken down and absorbed by the animal. So kahit kasi masarap, kung hindi naman po na-digest, so hindi naman po ma-absorb ng nutrients na taglay nung pinakain mo sa kambing. Generally, younger plants are more digestible than older ones.
and leaves are more digestible than the stem. Siyempre naman ano, generally legumes are easily digested than grasses. The quantity and quality of nutrients the animal take in depend largely on the feed digestibility. So depende dun sa pagiging digestible yung pumapasok po na nutrient sa ipinapakain natin sa ating mga hayop. Next. Isa pa pong dapat nating tingnan dito, yung nutrients availability. Masarap, digestible, tapos dapat may nutrient. Refers to the amount of nutrients present in the feed and its availability for use in the animal's body. The feeds must contain the nutrients required by goats, which include number 1, protein, energy, vitamins, minerals, and water. So, mali po agad yung sinasabi natin na kambing ay hindi pinapainom. Kami po mga nag-aalaga ng kambing, mawalan ka na po ng pagkain, wag lang po mawalan ng inumin tubig yung iyong inaalaga ang hayop. Mahalaga po ang tubig. Next. Protein and energy are the nutrients needed in large amounts by goats, just like water. Energy mostly supplied by grasses, while legumes provide protein. So, yung kailangang enerhiya po ng ating mga alagang kambing, galing po yan karamihan sa ating mga grasses like napier, paksong. While legumes provide protein, yung kinakailangan protina po ng ating mga alagang kambing, doon po manggagaling sa ating mga legumes. Since ruminants like goat can derive protein from microbes in the rumen, more grasses must be provided, and the ideal combination is usually 70% grass and 30% legume. Yung pinapakain mo sa kambing araw-araw, dapat 70% of that meal ay grass, like napier. Yung 30% naman po ay dapat legumes like indigofera. Mga legumes yan. Concentrates are supplemented to goats during times of feed scarcity or in animals in lactating or mga breeders. So, mas kailangan po ito ng mga breeders natin, mas kailangan po ito ng mga kambing na nagpapasuso. Kailangan po, meron tayong binibigay na supplement na concentrate. Or minsan, pagka po, halimbawa, kung ito, yung kambing mo ay cut and carry ang adapted mong sistema ng pagpapakain, pagka masyadong maulan na hindi ka po makakuha ng forage para sa kanilang pagkain, maaari pong bigyan po sila ng supplement feeds na concentrates. Yep. The benefits of concentrate feeding include: number 1, improvement of the condition of the rumen and its microorganisms, resulting to more efficient digestion of feeds. Number 2, concentrates serve as bypass nutrients that can be directly utilized by goats without converting into other substances. So pagka concentrate feeds kasi ang ibinigay natin, hindi na po kailangan na tunawin para ma-absorb kaagad yung nutrient na kailangan. So, unlike grasses na nag-undergo po ng process, ida-digest niya, tapos medyo makikita mo yun parang kumakain ng chewing gum, then kakainin niya uli, saka lang po papasok dun sa sistema ng kambing. Next. The amount of nutrients needed by goat depends on their size, your function, and production stage of development. So, depende. Depende sa laki, depende dun sa production stage niya o kaya sa kanyang age, depende sa kanyang function. So, halimbawa, maliit naman yung kambing mo, siyempre maliit naman yung kailangan nutrients ng yung inaalaga.
Generally, nutrients are used by the animal for maintenance, for growth, production, and reproduction. As a general rule, animals that are productive or have more functions and need more nutrients, therefore they should be provided with more and better quality feeds. So, makita po natin, halimbawa, sa mga commercial farms, lalo yung mga farms who are producing milk, sinisiguro po nila na ang pagkain ng kanilang mga hayop ay nandun yung kailangan ng nutrients dahil po mas kailangan po yan para sa production po nila ng gatas. Next. Then we go to the quantity of feeds needed by goats. Generally, goats consume more forages compared to cattle, which is equivalent to 4 to 6% of their body weight in dry matter form. Excuse me. As fresh forage, it is equivalent to 17.5 to 25% of the body weight. So, halimbawa, ang body weight po ng iyong kambing ay 20 kilos. I-times mo po yan sa 17.5 o 25%. Yun po ang kailangan yung pagkain sa loob ng isang araw pag fresh forage po. Nag-average po yan mga 5 kilos of grass per day. If the goat is under confinement or cut and carry stall feeding, more feeds must be provided to give allowance for refusals and other wastage. So pag ito ay nakakulong, yung kasi pag nakakulong po ang kambing mo, kahit nakabitin yung pagkain ng kambing, pag ito ay nahulog na po sa sahig o kaya nahulog na sa lupa, hindi na po yan kakainin. So kailangan merong sobra, merong extra. The goat is under confinement, cut and carry, more feeds must be provided to give allowance. Doon sa hindi na niya kinakain, ayaw na kainin, tapos doon sa mga nahulog, kailangan meron pang natitira para pwede pa niyang kainin. Unlike kung ito po ay nakaalpas lang, pag nakaalpas lang po ang kambing, hanggat gusto niya kumain, kakain siya, nakakapamili siya, lakad-lakad yan, pipili ng mga gusto niya kainin. So, ganun po ang comparison niyan. Next. These are some simple feeding practices to improve production of goats. Ito po, mga simple feeding practices to improve production of goats. Number 1, ensure that animals have constant access to feed. 50% of goats' feeding time is consumed for ruminating. During this time, they stop eating, they regurgitate some of the feeds, chew it some more, and swallow it again to assist breakdown of the feeds. Access to good quality feed day and night results in faster growth and good animal performance. Total naman, libre naman yung damo, didamihan na po natin. Dapat 50%, dapat palaging meron siyang available na pagkain kung sila po ay nakakulong. Number 2, provide good quality feed. Offer young forages, a combination of grasses and legumes, provide balanced nutrients. Legumes provide extra protein, minerals, and vitamins. If possible, provide a mixture of different forages. So maganda po na halimbawa kung mag-aalaga ka po talaga ng kambing, kahit wala pa po yung hayop, wala pa yung kambing mo, mas maganda mag-forage development ka muna. You plant different kinds of forages, you plant different kinds of grass and legumes para po merong available na combination of grasses and legumes para po balance ang nutrients na nakukuha po ng ating alagang hayop. Next. Another tip, number 3, allow animals to select what they eat. Letting the animals graze in the pasture allow them to select best parts, especially if the quality of feed is low. Kung meron din lang naman kayong available area kung saan pwede mo po silang paalpasan,
mas maganda po na from time to time ay pinapagala po natin yung ating mga kambing. Letting the animals graze in the pasture para po sila po ay makakapamili ng gusto nilang kainin. Provide protein supplements. Cheap sources of protein like rice bran or fresh legumes or leaf meal or hays even in small amount. Mga 10% can improve largely animal production. Ayun. Maliban dun sa damo, kailangan po magbigay din po tayo ng mga supplements. Then we provide better dry season feed. The problem with feeding animals in the dry season is not only lack of feed but also the poor quality of feed. Di ba pag summer po, hindi lang dun sa scarcity of grass, tuyo yung mga damo, tapos pag tuyo, hindi na rin po masarap para sa kanila. So, mas maganda po na sa ating lugar ay magpatubo po tayo ng tree legumes and other as protein bank for dry season feeding will save that. Para po meron pa rin tayo pinapakain sa ating mga kambing kahit dry season. Mas ano po kasi, mas matagal po ang legumes as compared to grass kumbaga dry season. The experience po namin, we give them Madre de Cacao, we give them Indigo Fera. Ito po ay kahit dry season ay malago po ang ating ganitong pananim. You give more and high quality feed to the most productive animals. Only forage of high quality can supply enough nutrients for high level animal production. Next. Meron pa pong dagdag, other practical feeding management. Goats have to be gradually shifted from one diet to another. Like any other animals, sudden changes in the diet cause digestion upset that leads to illness. So parehas din po ng ibang hayop, kung magpapalit ka po ng pagkain ng kambing, kailangan din po gradual. Halimbawa, nasanay po siya na ganito ang combination mo. Tapos bigla nag-introduce na ibang klase ng pagkain, maaari din po ito na mag-cause ng problem, kaya magkaroon ng sakit ang iyong alagang kambing. During early rainy season, usually from long drought or dry season, never allow goats to graze fresh and highly succulent pasture. This leads to bloat or enterotoxemia. Yan. Ito talaga very common problem ito ng mga goat raisers, lalo na yung mga goat raisers na ang kanilang practice ay tethering o kaya yung free range. Pagka matagal na tag-init tapos pumasok na yung wet season, makita mo very green yung mga damo, tapos pinaalpasan pa agad yung kambing. Sarap naman yung kambing sa pagkain ng fresh grasses. Nagkakaroon po ng problema. Nagkakaroon ng bloat ang ating mga alagang hayop. Pagka mayroong bloat, bihira po yung nakakaligtas. Namamatay po ang ating mga kambing. Next. If goats are in confinement, fresh feed should be tied in bundles and hung or placed in feeding trough above the ground. So may feeding trough po tayo. Kailangan po yung feeding trough ay hindi nakaangat po yan sa lupa. Kailangan yung kinuha mong damo o kaya yung forage ay itali tapos ihang. Regularly feed goats with forage in small quantities 3 to 4 times a day. Yun. Pagka ito ay confinement, mas maganda kung meron kang regular na pagpapakain ng kambing in small quantities for 3 to 4 times a day. Goats rejected soiled forages, so the forage requirement for a day should not be given at one feeding. Minsan,
Yung pagkain para sa isang araw, buong araw ay binibigay ng isahan. Pero kung kaya man lang natin maiwasan yung ganong sistema, mas maganda po na 3 to 4 times a day yung pagpapakain in small quantities. Kasi po yung mga nahuhulog, hindi na po kakainin yan, mas marami po ang nasasayang. Provide free access to salt. If available, provide urea, molasses mineral block o UMMB. It contains macro and micro minerals which are commonly deficient in fibrous foods. Tapos kailangan po palaging meron tayong clean drinking water na may inom ang kambing. Mas maganda po na merong palaging clean drinking water kasi pagka palainom ang kambing mo, mas maganda ang circulation ng kanyang dugo at mas maganda din po ang kapangangatawan ng iyong kambing. UMMB dapat meron. Kung hindi ka tayo marunong gumawa ng UMMB, pwede naman po tayong bumili sa mga livestock and poultry supply. Pero kung nabibili na mineral blocks, I think it's 475 pesos yung 5 kilos. Pero matagal na po yan. Experience ko yung 5 kilos na yon, tumatagal po yan ng mga 6 to 8 months, hindi pa nauubos. So, meron sigurado na available minerals na nakukuha ng iyong kambing. Tapos, ang tendency po niyan, pagka palaging dumidila ang kambing natin sa mineral block, marami din po ang naiinom niyang tubig. Yan po ang itsura ng UMMB. Ito ay ginawa lang po, made of the rock, molasses, kaunting semento, tapos kaunting urea. Yan, sample po ito ng kainan ng kambing, feeding trough. So, kailangan hindi po sa lupa. Sunod po natin pag-aralan yung housing and fencing. Yung bahay tapos bakod ng ating kambing. So, ito ang functions ng housing and fencing. Number 1, protection against climatological influences like rain, wind, temperature. Kaya tayo naglalagay ng bahay o kaya masisilungan ng kambing para hindi po sila maulanan. Pagka masyadong malakas ang hangin, medyo sila safe po sila. Tapos pagka masyadong malamig, hindi po giginawin ng ating mga hayop na alaga, lalo na yung mga kids. Tapos, ito din po ay protection against losses sa mga magnanakaw, sa mga predators, lalo na ang aso, lalo kung bagong panganak ang iyong kambing. Pagka wala pong matinong housing at walang matinong fence, maaaring kainin lang po yung bagong ipanganak ng mga kambing. Tapos, protection din po ito sa infectious diseases and injuries. Next. Okay. Performance and control of husbandry and breeding measures. Kaya po meron tayo nitong housing dahil ito din po ay performance and control husbandry and breeding measures. Nakokontrol po natin yung ating feeding. We have also control in the breeding and selection. Usually po kasi pagka magkakasama lang yung mga babae at lalaking kambing, hindi mo na alam kung alin yung naging tatay doon ng mga kids. So, pero kung may mga pens, may back pen ka, nakakulong ang back, so nakokontrol mo. Minsan kasi ang back, kahit batang-bata pa yung mga female does, sinasampahan na po yan. So, hindi mo makokontrol kung ito po ay walang mga back pens. Reproductive happening and kid rearing, tapos siguro di po ang hygiene pagka mayroon kang matinong housing. Then, avoidance of social problems in the neighborhood. Yun. Kung walang matinong bako, walang matinong housing ang kambing mo at alpas lang,
bumili ka na po ng sarili mong upuan sa barangay hall kasi palagi kang inireklamo ng mga katabi mo. Next. Ito po yung mga characteristic ng good housing unit. So, dapat ang housing unit mo ay economical. Simple lang, basta meron talagang masisilungan. Well ventilated, dapat dry. Nag-housing ka nga, tapos wala ka namang flooring, tapos inaabot ng tubig yung housing mo, hindi palaging basa yung mga kambing mo. Dapat free from strong winds and rain, easy to clean, elevated, easy waste management, tapos dapat durable. Next. Ito ang space requirement. Each animal, depende sa age niya, ay mayroong space requirement. So, para po dun sa ating mga does, backs, and adults, yan, mga inahin, mga budugan, kaya barako, tapos yung mga adult goats, ang floor area requirement po niya ay 0.5 to 1.5 square meters. Tapos yung feeding space niya ay nasa 15.24 to 25 to 40 linear centimeters. Yung growing animals, so growing goats, ang floor area requirement niya ay 0.5 to 0.75. Ang linear space para sa feeding ay 10.16 linear centimeters to 15.24. Yung mga kids, yung mga bago ipanganak, 20 to 0.50 square meters. Then yung linear centimeters para sa feeding space nila ay 7.62 to 12.70 linear centimeters. Mas maganda po na nasusunod natin yung mga space requirement sa floor area, tapos space requirement sa feeding, para po merong access ang lahat ng alaga mong kambing dun sa pagkain at na-avoid mo yung overcrowding. Next. Feeding racks should be accessible to both animals and caretakers. So, iisipin mo yung feeding racks, hindi lang siya accessible para sa hayop, kailan accessible din siya sa caretaker. Yung hindi ka mahihirapan kung ikaw ay magpapakain ng iyong kambing. Flooring should be provided at least 15 degrees to facilitate cleaning and drainage. Then ventilation is utmost important. Then lighting may also be provided in the barns during the night. Ito po ay picture po ng sample ng shared design. Simple lang po ito. So ang shared design mo, 3 meters ang height, 2 meters from the flooring, 1 meter ang distance ng floor to the ground. Bakit 1 meter? Mas maganda po kung 1 meter ang distance from the floor to the ground para mas madali po ang paglilinis ng iyong goat house. Tapos may slant po siya na 15 degrees. Tapos yung distance between the floor to the roof ay about 2 meters para po maganda ang ventilation. Mahalaga po ang maayos na ventilation para sa ating mga alagang hayop, lalong-lalo na kung ito ay inaalagaan in complete confinement. Ito po yung mga sample ng bahay ng kambing. So, ganito. Pakita po natin na mataas po ang distansya ng flooring niya sa lupa. Pagka po masyadong mababa kasi, yung ihi at yung tae ng kambing ay magpuproduce ng ammonia, na siya rin po ang pagmumulan ng pagkakaroon ng respiratory disease ng ating mga kambing. Another sample, ganito. Hindi. So makita po, may bahay, tapos may bakod sa palibot ng bahay. Simple lang po. Yan. Ito medyo, medyo high-tech ko naman ini. So, oo, may nakaangat, tapos mas sturdy na po siya.
So, makita po natin may walling po para pagka malakas ang hangin, pag malamig, hindi po directly tinatamaan yung ating mga alagang kambing. Next. Yan, ito sa mga commercial farm na po ito. Meron po siyang wooden slat na flooring. So makita po ninyo yung kainan ng kambing. Yung sa babang part, dito linalagay yung mga concentrate. Dito sa taas, ito po. Okay, dito masok. Yung grass ay dito sa medyo taas na part. Pero yung feeding trough sa baba, dito inilalagay ang concentrate. Next. Yan. Sample po yan ng ating goat, or yan po ang goat house po sa amin. So, merong space kung saan pwede ko po silang paalpasan sa baba na parang makakapag-exercise sila. Yan. Ang kambing po mahilig na paakyat-akyat. So, mas maganda kung meron kang parang stairs. Then, dapat parang may playground din po sila. So, para nakapag-exercise na po yung ating alaga tayo. So, na-discuss na po natin yung steps. So, magandang klase ng animal mo, meron kang maayos na feeding, meron kang maayos na housing and fencing. Tapos, isa pa pong mahalaga na kailangan natin pag-aralan yung healthcare and management. Kasi kung kahit maganda ang stocks mo, pero hindi naman maayos mo yung care and management mo, magkakaroon ka ng problema. Yan. Disease and its impact. Pagka nagkaroon ng sakit ng iyong kambing, ang disease is any impairment to the body functions of the animal. Ang impact po nito, decrease of production efficiency, increased mortality, and then economic loss. So, hindi po dapat na binabaliwala ang sakit ng ating mga alagang hayop. Dahil ito po ay magkakaroon ng masamang epekto sa ating production. Factors that may cause illness. Una, the animal state, yung hayop. Pangalawa, yung disease agent. Then pangatlo, environment. So, ang unang factor po, animal state. Yan, pag sinabi po natin animal state, yung status ng iyong animal, the age. Young animals are more prone to disease. Female animals are more prone to reproductive diseases. Then, sa breed naman po, pag pure breeds po are more susceptible to calcium deficiency. So, ito po'y paalala sa ating mga mag-aalaga ng kambing. Ay, gusto ko ngayon pure breed. Pero pagka pure breed po ang inaalagaan mo, expect na darating ang panahon magkakaroon ng problema sa calcium deficiency. So, kailangan po meron kang regular na pagbibigay ng supplement o pagbibigay ng calcium sa iyong alagang hayop, lalong-lalo na kung ito ay mga pure breed. Then, yung resistance po ng newborn, resistance po ng hayop, pag newborn, lalong-lalo na kung yung hindi po nakapagsuso ng colostrum, they are more prone to disease dahil yung antibodies po ay wala. Okay, next. Ito naman po yung agent factors. Ito yung mga ahente na pwede magdala ng sakit sa iyong mga kambing. Number 1, bacteria. Ikalawa, virus. Pangatlo, fungus, parasite. Pwede naman pong mechanical o kaya pwede naman chemical. Or pwedeng nutritional ang dahilan kaya factor o kaya agent na nagdala ng problema sa health ng iyong hayop. So, maaaring bacteria, maaaring virus, maaaring fungus, maaaring parasite, maaaring mechanical. Halimbawa kasi maraming nakausli na pako dyan sa iyong sa kulungan. So, magkakaroon po ng wound. Or pag chemical, hindi ka maingat dun sa pagkatapos mo mag-spray, iwan mo yung iyong
ginamit na pang-spray, so magkakaroon ka ng problema, it is caused by chemical. Then nutritional, pagka meron na pong mga nutritional deficiency ang iyong hayop. Next. Ito naman po yung mga environmental factors. Climatic stress, typhoon. Halimbawa yung building design mo, mahina ang ventilation. Doon sa pasture mo, malapit sa tapunan mo ng basura. O kaya naman yung hayop na alaga mo ay halo-halo yung species mo, nandun na yung pato, yung manok, nandun yung kambing, kasama yung baboy. Maaaring po na yung ibang hayop ay carrier ng sakit na maaaring magkasakit ang iyong ruminants. Then another problem is overcrowding. So, kaya maganda o kaya mahalaga na kinoconsider po natin yung space requirement kasi ang overcrowding, this could cause stress. Tapos mas madali po ang disease transmission pagka overcrowded po ang iyong kulungan. Next. Yan, dapat kilala mo ang iyong hayop para alam mo kung merong sakit ito. So there are signs of an ill animal. Number 1, depression. Kaka-depression mo pala ang kambing yan. Depression. Halata mo pagka-depress ang iyong kambing, matamlay siya, parang makita mo sa mata niya malamlam. Diarrhea. Basang-basa palagi ang kanyang tail, tapos sa may puwitan, lameness, pipilay-pilay, cough wounds, inappetite and inacceptance, and anorexia, abnormal enlargement of the abdomen. Pala ko ano yung buntis ang kambing ko, pero lalaki naman itong aking alagang kambing. Bakit ang laki-laki ng tiyan? So pagka ganon, may abnormal enlargement ng abdomen, ito po ay maaaring sign ng sakit. Very rough coat. Yung kanya imbis na shiny, sabi sa irigan, nagkuras-il na. Very rough ang coat niya. Ito po ay maaaring sign ng illness o kaya sign of marami po siyang alaga sa kanyang tiyan. Grabe ang parasites na alaga niya. Ocular and nasal discharge. Maluha-luha, tapos yung ilong niya may tumutulong sipon, yun. Sign of illness po yan. Tapos fever. Hindi normal ang init ng kanyang katawan. Next. Ito naman po, common goats infirmities. Kid, hypoglycemia, scabby mouth, respiratory infection, mastitis, parasitism, lumps, and lameness. Iisa-isahin po natin ito para pag ito ang nakita ninyo, alam ninyo kung ano ang sakit ng inyong kambing at alam din po ninyo ang gagawin. So number 1, kid hypoglycemia or hypothermia. This usually occurs in common twin pregnancies o kaya due to failure in suckling colostrum, inadequate housing. So, ang gagawin po natin para maiwasan ang kid hypoglycemia o kaya hypothermia, you isolated daw about to give birth. Pagka alam mo madali nang mag-kidding ang iyong alagang kambing, kailangan meron na po siyang separate pen. You isolate the dog, provide feeding pen, you confine the animals after giving birth. So mahalaga po, kung babalikan natin sa breeding, mahalaga na inire-record natin kung kailan na breed ang iyong doe. So alam mo kung kailan manganak. A week before, bago siya manganak, kailangan nakaseparate na siya sa nagkulungan para may ilinagay ka na pong mga at least curtains made of sack para hindi po lamigin ang iyong kids, para hindi magkaroon ng hypothermia. Yeah. Isa pa pong sakit, yung tinatawag po natin dito na scabby mouth. Ito po ay caused by virus. Ang transmission po dito ay maaaring direct o kaya indirect contact.
Ang sinyalis po nito, makita mo, meron scabs in the lips, sa nostrils, sa feet, sa udder, sa anus, external genitalia. Parang natutuyo po na part ng skin. Kalimitan po nito malapit sa bibig. Okay. Para ito po ay maiwasan, ito po ang gagawin natin. Next. Ang treatment po nito. Treatment of scabby mouth, supportive feeding soft grasses. Well, pagbibigay ko ng antibiotic, antiseptics, fly repellent, then pagbibigay po ng vitamins, then prevention of isolation of infected animals, then disinfection of infected premises. So, pagka mayroon kang makita na infected nito, kailangang ihiwalay mo na po siya. Then, yung mga lugar kung saan gumalagala ang mga hayop mo na infected dito, kailangan pong i-disinfect. Okay, next. Respiratory infection. Ito ang very common problem sa ating mga nag-aalaga ng kambing, respiratory infection. Bakit po madaling kapitan ng respiratory infection ng kambing? Kasi kung makikita po ang kambing, in between the skin and the meat, yung muscles na po, yung laman, wala pong gaanong fat. Kaya nga po sinatawag na ang kaming most healthy kind of meat kasi wala gaanong taba. So, dahil dito, madali po siyang ginawin at madaling tamaan po ng respiratory infection. Cause, bacteria and virus. Yung transmission po nito ay direct and indirect contact. Ang sinyales po na merong respiratory infection, inhabitants, o walang ganang kumain, umuubo, fever, sneezing, depression, dyspnea, nasal or ocular discharge. Yan, running nose. Minsan ganito ako. Then, treatment po nito, treatment antibiotic administration, tapos vitamin electrolytes para makabawi kaagad siya, then administration of anti-inflammatory. Next. Sunod pong sakit o kaya abnormalities, mastitis. Ang cause ng mastitis ay bacteria, virus, mycoplasma. Transmission po nito, contact of unhygienic environment. Contact in unhygienic environment. Makikita po natin ang signs po ng mastitis ay ready, hot, painful, swollen udder, milk is pale, dark yellow, greenish, or reddish. Kalimitan po nangyayari ito dun sa halimbawa nanganak ang iyong kambing tapos hindi nagpasuso kaya namatay yung kid, tapos hindi po nakalabas yung gatas, maaari po itong pagsimulan ng pagkakaroon ng mastitis sa iyo. So, kailangan mailabas po yung gatas na yun. Next. Treatment, antibiotic administration, then you wash the udder. Antibiotic administration was the other with lukewarm water or with antiseptic. Tapos regular milking, infected milk should be stripped off from the udder. Next. Lumps or cheesy gland. Yun. Nung pumunta kami ng Idol Gallego, nakita namin dun sa goat farm nila, meron kami nakita na parang infected po nito na lumps and cheesy gland. Ang cause po nito ay bacteria. Ang transmission po nito ay direct or indirect contact. Ang signs po nito, enlarged, localized, and abscessed lymph nodes. Parang may mga lymph nodes. Ito po ay nakakahawa. Next, paano, pagka mayroong lumps or cheesy lumps, ito ang saan na yun? Lumapos tayo, no? Ito pa, endoparasitism. Yan. Ang hitsura ng kambing mo ay ganyan, very rough ang coat niya, tapos payat, ang laki ng tiyan.
Tapos minsan makita mo po yung kanyang mata, yung pagka giginanyan mo po yung kanyang mata. Kita mo very pale kasi po nagkakaroon na po ng masyadong maraming dugo ang nasisip-sip ng kanyang mga alagang parasite. So pwede ang cause niya ay roundworm, flukes, tapeworm. Yung signs niya ay diarrhea, inapetans, emancipation, poor, dull hair coat, anemia, and depression. Yung anemia, yun, makita mo sa mata niya very pale. Tapos depression. Ang treatment po nito ay regular deworming of stocks, then practicing pure confinement system or rapid rotational grazing, then fence pasture to prevent pasture infestation from other animals. Lameness o pagkapilay ng ating mga hayop. Iba naman po yung lameness dahil po na halimbawa nahulog or naipit yung paa. Iba naman po ito, lameness. Give mineral supplement or DCM. Administer vitamin A, D, E. Administer antibiotic to prevent secondary or ongoing bacterial infection. Then supportive therapy. Maray pang yung sikanding pa-therapy. Okay, next. Maaari din po ma-prevent yung disease sa pamamaraan ng sanitation program. So, disease prevention sanitation program, kailangan safe ang iyong pasture, hindi po malapit sa basurahan. Practicing cleanliness, proper disposal or burning of carrion of animals, quarantine of newly acquired stocks. Pagka may newly acquired stocks, kailangan ito'y quarantine muna bago ihalo sa existing stocks. Isolation of sick animals. Pag makita mo po na mayroong sakit ang isang hayop, ihiwalay mo na po siya. Then good housing, yung vaccination program at ang deworming program. Next. Ito, deworming program. Mahalaga po ang deworming sa ating mga alagang kambing. Sabi nga natin kanina, kahit ano kinakain niya. So dahil kahit ano kinakain niya, hindi po malayo na makakain po siya ng mga damo na mayroong maaring makapag-cause ng kanyang infestation. So kids, deworm at 2 to 3 weeks, repeat after 21 days. Repeat deworming at 3 months or at weaning. Ano ang pwedeng mong gamitin dewormer? Pwedeng suspension, pwede naman po yung injectable. Nabibili po natin ang mga dewormers. Meron naman po yan nakalagay kung ilang ml ang pwede depende po sa body weight ng iyong mga hayop na i-deworm. Yung adults, drench twice a year, a month before the onset of the rainy season and during peak of the rainy season. So at least twice a year. So a month before the onset of the rainy season. Alam mo, magkatag-ulan na, at least a month before the rainy season, mag-deworm ka, then uulitin mo po ito during the peak of the rainy season. Next. Ay, balikan natin yung ano. Ito, other common practices. Ito po, maliban dun sa deworming program, minsan mga kailangan pong common practices ito. Halimbawa, nagka-problema yung nanay na hindi na siya makakapagpasuso, kailangan pasusundin ng tatay. So, kailangan may pasiguro ka din po ng mga tupon. Then, may nabibili po ng milk replacer para lang po masave yung mga baby goats na hindi po nakasuso. Ang problema po nito dahil wala pong colostrum yung nabibili po natin mga milk replacer. Yan, kailangan kilala mo ang iyong mga animals, from time to time, nilalambing,
Dapat, kasi pag kilala ka din ng animal mo, at kilala mo ang animal mo, alam mo kung may sakit sila. Next. Okay, before I end po, ito, iba ang may kanding sa nag-aataman ng kanding. Marami po tayong may kanding, pero daiman po pig-ataman ang sa inyo kanding. Know your animal. Kami nga ni kaya kung mayo kang ipapasabsab, bumakal ka na sa diri mong tukawan sa barangay hall, kapag hindi kang irereklamo. The learning is a continuous process. Habang nasa farm po tayo, pinag-aaralan po natin yung ating mga hayop. Wala pong blueprint dito. Ang practice ng iba ay maaaring iba din ang practice mo. Pero mas mahalaga na pinag-aaralan natin yung ating mga hayop. Then you learn by doing, then you teach by showing. Siguro po, hanggang dito na lang po ang aking may babahagi. At sana po nakatulong yung ating pagbabahagi ng karanasan. Karamihan po nito ay karanasan after naturuan po kami ng ATI, sinubukan namin yung mga naituro sa amin. So kami po ay nag-share dito. Maraming salamat po. So maraming salamat po Sir Roy sa pagbibigay sa amin ng hitik na kaalaman regarding po sa wastong pamamaraan ng kambing. So at this point, siguro sa ating online participants na still tumututok pa din at sumusubaybay sa ating programa ay inaanyayahan po namin kayo kung may mga katanungan po kayo sa ating magaling na resource speaker ay pwede po kayong mag-comment sa ating comment section at babasahin ko po yun isa-isa. Pero kanina nga po ay may mga nag-type na ng kanilang mga questions kaya babasahin ko po yun. Hanapin po yung mga questions. Ay, nakabalas na. So, sa Ma'am Yorlene po, ano pong dapat gawin kapag bloated ang goat? Or ano pong gamot ang pwede? Okay. Anong gamot pagka-bloated ang goat? Ang una po, mas maganda, iwasan na magkaroon ng bloat. Kasi po, pagka nag-bloat ang goat, very small chance na ma-save mo pa yung goat. Kasi ang goat po, production po yun ng gas sa tiyan ng kambing. Tapos na dahil sa grabing production ng gas sa tiyan, naiipit na po yung kanyang vital organs, yung kanyang puso, pati yung kanyang lungs. So, iwasan, as much as possible, maiwasan ang bloat. Paano maiwasan ang bloat? Huwag magbibigay ng very fresh na pagkain sa ating mga kambing kung ito ay mga nakakulong. Or, kung ito ay nakaalpas or naka-tethering, huwag papakainin masyadong maaga pa wherein marami po, very succulent po ang grass. Sa experience po namin, siguro kung nakikinig sa atin yung ating member, si Eddie Hobe ng Goat Raisers Association of Camarines Sur. Ang ginawa po namin dito ay nag-dilute kami ng cornstarch sa tubig at ipinainom po ito sa kambing para siya po ay makusok. Mahalaga po kasi na mailabas niya yung extra na gas sa kanyang tiyan, otherwise maipit na nga po yung kanyang lungs at yung kanyang puso. Yun po ang first aid na ginagawa po namin pagka-bloated ang goats. Minsan, sinusubukan din po namin na yung stalk ng papaya leaves, di ba? Yung stalk ng papaya leaves, may butas po yan, yung stalk parang susubok para na bloated. Kung ito yung stalk ng papaya leaves mo, di ba may butas po yan, mga ganyan. May butas yan. Tapos, ang ginawa po namin, yung dulo ay nilalagyan po namin ng oil para madulas. Ipapasok mo ng dahan-dahan yung stalk ng papaya leaves dun sa puwet ng kambing para abutin po yung kanyang intestines.
para makautok po siya. Yan po ang mga ginagawa namin usually pagka nagkakaroon ng bloat. Pero sabi ko nga po, pagka nagkaroon ng bloat ang kambing, mabuti kung nakita mo pa agad at maaaring humalapatan pa ng first aid. Medyo very slim ang chances na ma-save mo ang bloated na kambing. So mas maganda, huwag sa treatment, kundi dun sa prevention po ng bloat. Huwag magbigay ng very fresh, na hindi po easily digestible pagkain. Magkakaroon na indigestion, kasi sa process na nag-decompose yung kinain niya sa loob ng kanyang tiyan, doon po nagpuproduce ng maraming gas, at pagka hindi po ito inailabas, hindi naiutot, ayun na po ang magkakaroon ng bloat sa ating kambing. Sana po nasagot yung ating tanong. Alright, so thank you so much po Sir Roy. So Ma'am Yorlene, sana po nasagot ni Sir Roy yung inyong katanungan. So next question po from Mr. Jonel Bayrante. Sir Roy, tanong ko lang po, kapag bloated po yung mga alaga nating kambing, ano po ba yung mga common practice? Sinabi niyo na po. Sinabi na. Ulit na. Okay. So, talagang very common po na problem ng ating mga mag-aalaga ng kambing, yung bloat. Pero kailangan ma-distinguish natin yung pagkakaiba ng bloated ang kambing dun sa malaki ang tiyan ng kambing dahil dun sa dami ng parasites. Iba po yun. Bloated yung grabe ang production ng gas sa loob ng kanyang tiyan, saan iipit na po yung kanyang lungs at iba pang mga vital organs, yun ang bloat. Pero yung malaking tiyan na parang pag inanyaman tiyan na parang hinog na langka, yun ang bloated. Tapos matigas na matigas po yan. Pero yung tiyan na malaki, na dahil sa bulate, iba po yun. okay, next question po from Daniel Di Maala. Sir, meron po ba kayo binebentang Barako Bower? Wala po akong bower na alaga. Ang alaga ko po doon ay La Mancha, Anglo-Nubian, tapos yung cross ng La Mancha at ng Anglo-Nubian. Wala po akong bower. Ang alam ko po na may alagang bower dito yata sa farm sa Ocampo, meron silang mga bower. Meron din po nag-aalaga ng bower sa part ng Tinambak, meron po farm dyan. Advise you to surf, mag-research po tayo na sa Bicol Goat Racers para makita natin sino mga farm ang merong mga ganito klase na alaga. Yung doon po sa Del Gallego, yung kakabukas po ng multiplier farm doon na managed by the local government unit of Del Gallego, siguro magpuproduce na rin po sila ng, kaya bago pa lang po yun, pero magpuproduce po sila ng mga bower kasi ang kanilang barako doon ay bower at ang gulugan. Okay. So next question po from Mr. Lloyd Chokson. Saan po pwede i-market ang kambing sa Bicol? Saan pwede i-market ang kambing sa Bicol? Ang problema po natin dito sa Bicol ay wala tayong parang yung bagsakan ng mga hayop kagaya ng sa ibang lugar. Pero meron tayong mga traders na dumadayo ng Bicol para bumili ng kambing. Sabi nga namin hindi pa namin experience yung problems pag-market ng kambing kasi ang problema nga namin kulang kami ng stocks. Marami pong nag-chat sa amin, naghahanap ng mabibiling kambing, kaya lang ang problema, yung napoproduce namin kambing ay hindi pa sapat para ibenta. Nagpaparami pa rin po kami ng stock namin, pero hindi po ang benta na kambing kasi marami pong mga Muslim communities sa Bicol. In fact, nung mga nakaraang buwan kung saan nagkaroon ng okasyon ng ating makatirang Muslim, marami pong nag-order sa amin ng kambing. Ito po ay patuloy naming advocacy na sana dumating ang panahon na the goat's meat are also sold like pork sa ating market. Kung meron kang choice cuts na
na karning kambing para mas madali po natin maibenta ang ating karning kambing. Pero we have no problem in marketing. We're available on market. Ang problema po natin yung stocks. Pakulangan natin ang stocks. Okay. So, thank you po. Sana na-answer yung question nyo, Sir Lloyd Jackson. Next question from Al Francis Bornilla Mendoza. Isa po siyang forager ng Albay. So, is it true po na mas healthy ang gatas ng kambing as compared sa baka? And if meron, kung makukuhanan ng stock ng goat for milk production dito sa Bicol? Totoo po yun. Ang goat's milk ay healthier than milk from cow. In fact, kinoconsider ang goat's milk as next to mother's milk. Goat's milk are healthier dahil it is easily digestible. Kahit po may mga problema dun sa, ang iba hindi makainom ng gatas dahil nasisiran siya, pero pag goat's milk mas madali kasi po easily digestible. Kung saan makakabili ng, ano nga po yun? Saan makakabili ng stocks? Stock ng goat milk. Fresh ata. Fresh. Fresh goat. Dito po sa Naga City, meron po tayong Naga City Goat Farm. They are producing goat's milk. Ang alam ko sa Daet, sa Cam Norte, meron na din po tayong isang farm doon na nagpuproduce ng goat's milk. And maybe, if you are from Albay, siguro, tanong natin sa Provet, sa Albay. Kasi ang alam ko, meron tayong mga goat raisers doon na they're starting to produce milking goats. Hindi ko lang alam kung operational na yung kanilang dairy production. Pero sa Naga, matagal na pong established itong Naga City Goat Farm na producing milk, cheese, and cosmetics. Okay. Next question is from Janeline Estacio. Maganda po ba, sir, yung malunggay pakainin sa kambing? Sure. Maganda ang malunggay, pakain sa kambing. Lalo sa lactating goats. Parehas din po ng principle niyan. Very nutritious ang malunggay. Pero sayang kung yung kambing mo lang kakain ng malunggay mo. Pero kinakain po yan ng kambing, ang malunggay. Okay. Next question from Boboy Garbeles. Sa mga nabanggit na breeds, available po ba sa Bicol? Saan makakabili? From Rodel Garbeles po ng LBUP. Available breeds, yung mga nabanggit ko po na breeds kanina, very common. Meron tayong Lamancha, merong Anglo-Nubian, merong Alpine at Saanin. Meron po yan sa Naga City Goat Farm. Hindi ko lang alam kung merong sila available ngayon for sale. Pero last month pagpunta ko, may nakita ako ng batch na nakahiwalay. Hindi ko alam kung for sale na yon or baka naka-reserve na po yun. Pero Naga City Goat Farm is a known supplier of those breeds that I mentioned kanina. Wala silang goats intended for meat type, wala silang bower. Karamihan ng goats nila ay milk type. You could also try sa Tinambak, mayroong goat farm doon. Alam ko sila po ay nagbenta ng mga breeder stocks. Sir. Next question from Jim Reyes. Any tips on how to give water to goats? Any tips on how to give water to goats? Ilagay mo lang sa balde ang tubig. Ilagay sa balde ang tubig, siguruhin lang na you change the water from time to time para malinis. Kasi po, minsan nahulugan ng tae. Hindi naman po mahirap na pamamaraan sa pagpapainom ng kambing. Hindi naman po yun kagaya ng ibang hayop na kailangan pang sa kanila. Pero pag may balde ka po, ilagay lang po sa isang part ng kulungan. Minsan, ang iba, ang ginagawa ko ay they hang the pail. Sinasabi, pakahang lang po yun. Umiinom doon ng kambing. Mas maganda po katabi nito yung mineral salt flat para
very accessible sa kanila yung pagdidila-dila nila ng salt block tapos iinom po sila. Okay, so may question po from Sir Arnold Burrell. Sir Roy, gusto ko pong maging member ng Goat Racers Association dito sa Bicol. Paano daw pong maging member? Saan ka po naka-base, sir? Si Sir Arnold po is from Kamsur lang po. Kamsur. Kasi LSA, ano po siya? Opo. LSA. Sa amin association po, Goat Racers Association of Camarines Sur, if you want to be a member, you write a letter of intent na gusto pong maging member. Then, bibigyan ka po ng orientation ng aming membership committee. Papaalam kung ano ang iyong mga obligasyon sa organization. And we would also, dati po we are requiring the members and soon to be members na matrain muna. Bigyan ng training para po at least kung naging member ka ng Goat Racers Association, trained member ka. At sana, kung Goat Racers Association, sana may alaga ka pong kambing. At least 2 or more na kambing. Pero very welcome po. Ini-encourage nga po namin na kung merong existing na municipal level organization of Goat Racers, rather than being a member of the Camarines Sur Goat Racers Association, mas maganda doon na po sa mga munisipyong nakapasakop. Ang alam ko, Pili ay merong nabuo na asosasyon ng mga magkakambing. Maliban po sa Pili, ang alam ko kasi after the FLS GEM, yung mga technicians trained by ATI, yung FLS GEM, may mga training din po na idinao sa kanyang mga munisipyo. Ang usapan po namin ng mga facilitators noon, we encourage those who attended the training to organize themselves into an association. Maganda po kasi na bawat munisipyo ay mayroong ganong asosasyon, lalong-lalo pa in preparation for the Mandanas Garcia ruling, na kung saan ang mga dating programa na ginagawa o ginagampanan ng DA region ay ilalagay na po sa mga local government units. Mas maganda kung mayroong kanya-kanya asosasyon dun sa kanya-kanya din munisipyo, para kayo po ay nakakapag-participate hindi lang sa pagkuha ng mga programa, kundi pag-recommend ng mga policies at programs sa inyo po mga munisipyo. Pero welcome ka po, sir, na maging member ng aming association, but I would encourage you, if you are in Pili, halimbawa, or any municipality na meron ng existing organization of Goat Racers, mas maganda doon na po mag-member. Okay, so sa ibang provinces po, like Cam Norte, meron din po? Meron po, kasi may nag-train po na mga taga-Labo. Oo. May mga naging kaklase kami from Labo, from Daraga, TV. Dito sa Kamsur, ang nag-attend ng FLS GEM noon, Bula, Ocampo, Sangay, Pili. Sa Cam Norte, ang alam ko, Labo. Then sa Albay, Daraga, TV, Tabaco. Kasi regional yung representation noon ng mga nag-attend ng Farmer Livestock School on Goat Enterprise Management. Ang alam ko, nagkaroon na po sila ng training. Sana matalakay din po namin ito sa RAPSI Sectoral Committee meeting sa Saturday. Kasi ang isa sa namin, yung strengthening of the sector. Kasi yung Goat Racer ay subsector ng livestock community. Okay. So, next question from Jose Dalinog. Saan po ba makakabili ng urea mineral blocks? Yung urea mineral blocks po na pinakita ko sa picture ay ginawa lang po ng mga nag-train. So, homemade po yun. Pero if you want to buy a readily available and mixed na mineral block, may nabibili po sa mga veterinary supply. Hindi naman po yata bawal dito ang pre-plugging Diyan po sa JL, dito sa Pili, meron po yan mineral block. Parang ang niyan ay, ang brand ay Red Rockies, 5 kilograms yan. Ang dati kong bili ay 475 per 5 kilos. Na po yan. Usually it comes in red or orange mineral block.
Veterinary supplies po. Pwede naman po yan hanapin sa online. Maraming online sellers na nagbibenta po ng mineral blocks. Okay, next question from Janeline Estacio. Yung kambing po namin, sir, nakakain ng pig spray. Ano po ba dapat namin gawin para hindi tamaan yung butukan ng kambing? Teka, mahirap magbigay po ng hindi ko naman po na-diagnose. Pero usually, yung kambing na nakakain ng na-spray na damo, minsan hindi ka agad namamatay. Pero kalaunan po ay magkakaroon din po ng problema sa kambing yun. Naging experience po ito ng isang commercial farm dito sa Bicol, kung saan yung kanyang mga kumukuha ng damo, kasi cut and carry lang yun, hindi alam na yung pinunan pala ng damo ay na-spray ng yung pambantay damo. So ibinigay sa kambing, marami pong namatay na kambing. Gusto natin subukan yan na kasi ano yan na poison siya, no? Like kung tao pinapainom ng diluted na sugar, pero hindi natin alam kung gaano ito ka-effective. So the most effective way is prevention rather than cure. Kailangan talaga sigurado natin kung saan kumukuha ng pagkain ng ating mga kambing. Huwag hahayaan ng kambing na alpas, lalo na sa mga farms na mayroon lang spray, kasi hindi naman alam ng kambing na ito pala yung spray. So, iba yung pag-iingat po talaga, kasi mas madali po ang prevention rather than cure. Wala pa kaming experience na paggagamot ng kambing na nakakain po ng na-spray na damo. So, mahirap po sa amin na magbigay po ng recommendation. But we could try siguro. Painumin ng tubig na diluted na sugar, baka pwede. Pero hindi po sigurado. Okay. Next question from Rainier Robles. Saan po pwede makabili ng blower po? Ulitin ko na lang po, yung blower, ang alam ko na may available na blower dito sa Bicol, sa Ocampo, may farm po dyan. May mga nag-aalaga ng blower. Then yung Tinambak, meron din po farm sa Tinambak, Sierra Nevada yata yun. Ang available stock din po nila ay blower. Maaari po kayo mag-surf niyan sa Facebook. Maghanap ng mga farms. Kung minsan po merong mga biyahero na nag-offer ng stocks kasama po yung blower. Baka po pwede kayong maka-order doon. Okay. Next question from Boreta Labrador Susan. Ano po ang dapat gawin kapag ayaw kumain ng kambing? Ayaw kumain ng kambing. Okay. Maaari po kasing maaring factors kung bakit ayaw kumain ng kambing. Maaring your goat is in heat. Pagka in heat ang kambing, isa yan na sign yung ayaw niya kumain. O maaari mo naman ayaw kumain dahil may sakit. O maaring ayaw kumain dahil may depression. So, i-try lang po na pag ayaw kumain, subukan bigyan ng ibang klase na dati mong pinapakain sa kanila. Halimbawa, subukan bigyan ng legumes, subukan bigyan ng napier, o subukan bigyan ng iba't ibang klase ng pagkain. Kasi ang hirap po sa hayop, kasi hindi kagaya ng tao na maaari mong matanong kung anong problema niya. Bakit ayaw niya kumain? So, the more nakilala mo ang hayop na alaga mo, the more na mas alam mo kung ano pwede mong gawin. Yun nga, sabi ko, isang sign na ang hayop mo ay in heat, yung ayaw kumain. So, maaari yun. After that period, pagtapos na po yung estrus period niya, maaaring kumain na uli siya. Pero kung after the estrus period, which is 2 to 3 days, ayaw pa rin niya kumain, maaari iba na po ang cause.
Maari pong baka pwede mong bigyan ng injectable na vitamin ADE para dun po sa may mga dietary problems, yung mga vitamins sa pampagana, para lang po ma-encourage siya na kumain. Okay. Next question from Gina Villapuz Nicolas. In case po nananamlay sa pagkain ang mga alagang kambing, ano po bang pwedeng ipainom para ibalik or bumalik sa dating sigla ang kambing? Salamat. Yun Parang po. related na Opo, din yung kagaya po ng minsan po kasi may problema sa dietary problems, walang gana kumain. So yung ginagawa po namin, nagbibigay po kami ng injectable na vitamin ADE para lang bumalik yung kanyang appetite. Then try to offer the goat with the different kinds of grasses or different kinds of forages para masubukan alin doon ang gusto niya kainin. Right. Another question from Ferdinand de Manarig. Pwede po bang i-pasture yung mother goat pero yung mga kids stay lang doon sa housing? Depende sa age. Okay naman na i-pasture mo yung mother goats na iwan yung kids sa bahay. Depende sa age ng mga kids. Pero mas maganda nga po na imbis na i-pasture mo yung inahin, tapos naiwan yung kids sa cage, mas maganda ang kunin mo na lang yung pasture at dalhin mo sa cage. Kuha ka na lang ng grasses and legumes, cut and carry mo, dalhin mo sa cage. Una, sigurado ka na unless babantayan mo talaga yung kambing habang kumakain, sigurado ka na hindi ma-attack ng mga predators like dogs. Pero kung nasa cage lang po yung kids with the mother, nagdalhin mo na lang po yung pagkain, mas safe po yun. Okay. Next question from Rainier Robles. Ivermectin po ba ang pwede po sa goats? Yes, you can give ivermectin, pwede po injectable. May iba-iba pong brand. May ivermectin injectable, mayroong albendazole suspension. Yung suspension po, pinapainom. So, mas maganda nga po yan, hindi pa masyadong marunong mag-inject. You try albendazole. Nakalagay naman po yan dun sa lalagyan kung ano ang dosage. Ang ginagawa po niyan, kunin mo yung iringgilya, alisin mo yung needle, then kuha ka ng suspension, ilagay mo sa bibig, pero dapat sa side lang po ng bibig. Ito lang. Pag sa gitna, kasi pag dumiretso sa lungs, patay yan. Then, ibigay sa hayop. Nakalagay, tandaan po natin, nakalagay naman po yan dun sa bote o sa lalagyan ng dewormer, yung recommended dosage. Yung panamihan po ng ivermectin ay injectable po yan. Injectable sa bote, nandun na din po yung dosage, pero ito ay intramuscular injection, ivermectin. Maliban po sa ivermectin, meron pa naman pong ibang brand ng dewormer. Si Sir Arnold, Tagay based siya. Tagay po ako base. Okay. So, ito po po. Next question from Zia Anselmo. Sir, kailangan po ba ng feed formulation kung gagamit ng darak as main source ng pagkain ng kambing? Opo. Kaya hindi ko po dala yung aking kodigo. Pero sa experience ko lang, halimbawa, yung ang binibigay ko po, bibili ako ng darak. Ang ginagawa ko, yung 1:2. Yung darak, hinahaluan ko po ng 1 kilo, yung 2 kilo ng darak, hinahaluan ko ng 1 kilo ng breeder mass. Yun ang binibigay ko sa akin mga kambing. Kung medyo maraming available na corn, sinasamahan ko din po ng corn grits. So, 2 kilos ng darak, 1 kilo ng breeder mass, then half kilo ng corn grits. Yun po ang ginagawa ko. Tanong po. Next question from Lloyd Chokson. Magkano po ba yung live weight ng kambing? Ang running price ngayon ng live weight ng kambing, depende yata sa lugar eh. Pero common ay 160 to 180. 160 to 180.
Tapos, ganito ang nangyayari, pagka ang nagbebenta ang lumalapit sa trader, mura ang bili nila. Pero pag ang trader ang lumapit sa may-ari ng kambing, mas mahal. Pero wala na yata wala nang bababa sa 120 per kilo live weight ang kanin ng kambing ngayon. Nasa 160 o 150 to 180. Okay, next question from Edna Castillo. Ako po naka-experience niyan kasi gala yung maliliit kong kambing. Nagtai po, pinapainom ko ng albendazole. Sa awa po ng Diyos, naka-recover siya. So, nag-share lang po siya ng experience. Thank you, Edna. Si Edna po ay member ng aming grupo, Food Racers Association of Camarines Sur. Siya po ay isa sa board member namin. So, maraming salamat po sa pag-participate. Encourage ko po din po yung iba kong mga members. Baka gusto mag-share gusto mag-share ng experiences. Lalong-lalo na sila Brad Eddie Hove. Matagal na rin po nag-aalaga ng kambing. Baka po may mga nagtatanong dito na maaari niyo pong ma-address. Remember yung before I ended my talk, sabi ko ang learning is a never-ending process. So patuloy nating pinag-aaralan habang nag-aalaga tayo ng kambing. Hindi lang po tayo nag-aalaga ng kambing, tayo din po ay mga mananaliksik. Then it could be a good practice na may sinubukan ka, i-document mo, i-record mo. Pagka effective, maaari kasing yun ay maaaring pwede nating maitulong sa iba. Okay. Next question from Joseph Aaron. Sir, maganda po ba silage sa kambing? Anong best silage para sa kambing? Silage. Okay. Silage. Maganda po yung silage ng kambing para sa kambing. Nakita ko po dun sa Del Gallego, very successful na po yung paggagawa nila ng silage. Napier ang ginagawa nila ng silage at sinachap muna yung napier, pero make sure na yung napier na igagawin mo sa silage ay tuyo. May required na moisture content yan. Tapos ilalagay po sa silage bag. Tapos dapat i-vacuum para walang air. Then sealed for at least 7 days yung practice nila dun sa Del Gallego. Maganda po practice yan. Pero I would recommend silage making in times where halimbawa, sa ngayong panahon marami kang napier. Hindi naman nauubos ng kambing mo yung napier mo. Gawin mong silage yung sobra. Para lang meron kang silage na kukunin sa panahon na wala ka na pong makukuha ang silage. So, ganun po ang ginagawa sa mga farm. Pero, ang iba ang ginagawa nilang silage ay corn silage. Kami nga po sa Goat Racers Association of Camarines Sur, we were very interested sana dun sa training na binigay ng DA on silage making. Kasi hanggang ngayon po, we are still in the process of mastering the technology. So, pinusubukan pa rin po namin na makagawa ng successful na silage. Medyo naantala lang siguro yung paggagawa namin ng ganong pag-eksperimento dahil sa ngayon po ay marami pang available. So, hindi naman problema sa pagkain. Pero maganda na masubukan. Basta ano lang po yun, yung basic ay merong yung grass or corn na gagawin mong silage ay nasa tamang moisture content. Hindi siya masyadong basa, hindi naman po siya masyadong tuyo. Naalala ko yung training sa amin noon, pagka ginanyan mo yung damo, wala na pong tumutulong tubig, ibig sabihin nasa tamang moisture content yun. Tapos ilalagay mo sa silage bag, tapos sealed, naalis mo yung air, i-seal mo siya para hindi magkaroon ng molds yung paggagawa ng silage. Ang iba, nilalagyan po ng kaunting molasses para dun sa flavoring. Pero yung iba hindi na po, hindi na nalagyan. Pero very advisable ang silage sa group. Okay, so binabaha tayo ng mga questions. So, another question from Zia Anselmo. Saan po ba, sir, may stock ng Anglo-Nubian goats? Anglo-Nubian goats, doon po sa Naga City Goat Farm, meron po tayo doon mga Anglo-Nubian goats.
In fact, my stocks were from the Naga City Goat Farm. Nagsimula po ako sa 4 hanggang sa napadami ko na rin. Kaya lang ngayon, meron ng nakahalo na lamansa, so I'm producing crossbreeds of lamansa and Anglo-Nubian. Pero hindi po ako nagbebenta pa ng babae. Yung aking mga na-produce ngayon, mga lalaki, pero hindi pa naman po marketable age. Pero may mga naka-reserve na. Okay, next. From Bagakay Outfit Kayubi. Paano po kung ayaw magpadede or walang gatas yung mother goat pag nanganak? Yun. Pag nanganak ang mother goat na hindi nagpapadede, mamroblema ka. Dahil una, maghahanap ka ng milk replacer para lang po masave yung kids. Pero kailangan ma-record mo yan kasi po kung next na panganganak ay hindi pa rin po siya nagpapadede, ibig sabihin isa na po yan na dahilan para i-calm mo yon dahil mahina ang kanyang mothering ability. Ibig sabihin, kada panganak niyan, problema ka. Pero kung tingnan mo po ano yung dahilan kung bakit ayaw magpadede ng inahin. Maaring gusto niya naman magpadede pero wala siyang gatas. Dahil ang problema niyan, nagkaroon siya ng nutritional deficiency nung siya ay buntis pa. So siguruhin na tama ang pagkain mo dun sa mga buntis mong mga alagang kambing para sigurado po na pag siya ay manganak, meron pong sapat na gatas na ipuproduce. Maari naman po na kaya ayaw niya magpadede, baka may sugat yung dede niya, kailangan gamutin para hindi siya masaktan naman ng dede. Pero yun, yung i-observe mo yung kambing mo yun, kung laging ganun, pag nanganganak, ayaw magpadede, tanggalin mo na po yun, hindi siya magayanda ang breeder. Okay. So, alam ko po marami po kayong mga questions or katanungan po sa ating resource speaker, but for now, accommodate na lang po kami ng isang question po. So, ang maswerteng nakakuha ng question po yun ay si Mr. Benedict Repuesto Espina. Ano po yung dahilan ng nagtataingkid tapos bigla na lang namamatay? At ano po yung pwedeng gawin para maiwasan or magamot ito? Nagtataingkid, mga ilang buwan po yun, sinasabi mo. Una, kung masyado pang bata yung sinasabi mong kid, yung pagtatain yan, maaari po ang dahilan hindi po siya nakapagsuso ng colostrum, so wala siyang antibodies at maaari siyang sakitin. Pero kung halimbawa po yung kid na binabanggit mo ay nagsisimula na pong magnibol, kain-kain, maaari pong may nakain siya na hindi po na-digest or may maaari po siyang nakain na baka heavily infested po yung kanyang tiyan ng mga mikrobyo ay ng mga parasites. Yung parasites po kasi isa din sa dahilan pagtatay-tay. Ngayon, ang pwede mo pong gawin pagka gano'n na nakita mo, maaari ka pong magbigay ng antibacterial injection para sa kambing, para dun sa kid, para lang po magamot yung kanyang sakit sa pagtatay-tay. Then after that, baka medyo okay na yung kanyang health, isunundan mo yung dewormer. Pag 2 to 3 months na po siya i-deworm mo, maaari pong yung pagtatain niya ay dahil sa parasites. Then after deworming, bigyan mo na po ng vitamins. Okay? So, thank you so much Sir Roy at sa lahat ng mga online viewers po natin na nagbigay ng kanilang question. Sana po na-address po ng ating magaling na resource speaker yung inyong mga katanungan. And then, before po tayo mag-proceed sa ating closing program, ay short recap lang po doon sa discussion ni Sir Roy. So, diniscuss po ni Sir Roy yung tungkol sa benefits of raising goats, na kung saan nakapaloob doon na less carrying cost, easy marketing of the goat products, great return of investment, less risk, eradicating poverty, and creating employment opportunities. And when it comes to feeding requirement po, meron po tayong forages, concentrates, and crop residues and byproducts. So sa functions naman po of housing and fencing, it should be importante po ito dahil ito yung protection against climatological influences,
protection against losses, and performance and control of husbandry and breeding measures, and avoidance of social problems in the neighborhood. Diniscuss din po yung tungkol sa good housing unit na kung saan it should be economical, dry, clean, and ventilation, and with good ventilation. And of course, diniscuss din po ni Sir yung tungkol sa disease prevention and sanitation program. So with that, maraming salamat po ulit Sir Roy sa pagbibigay sa amin ng basic na information regarding sa wastong pamamaraan ng pag-aalaga ng kambing. With that, basahin ko po itong Certificate of Appreciation. Citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Regional Training Center 5, ATI Bicol Admin Building, Diversion Road, San Agustin, Pilica, Camarines Sur. Awards this Certificate of Appreciation to Mr. Roy Nelson G. Layosa for sharing his knowledge and expertise as resource person for 3 hours during the conduct of goat racing, a promising opportunity for livelihood. Held on November 24, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road, San Agustin, Pilica, Camarines Sur. Given this 24th day of November 2021, signed Elsa A. Parrot, Center Director. Thank So, you. Sir, ito po yung certificate niyo. Salamat Congratulations. Po. Maraming salamat po at thank you din po dun sa mga nag-participate. Rest assured na pwede naman po kayong magtanong sa Facebook account ko, Roy Nelson G. Layosa. Kung kaya kong sagutin, ay sasagutin. Kung hindi ko kaya, ipabaggage natin. Maraming salamat po. Keep safe. A pink Wednesday to everyone. Congratulations po ulit sir and thank you so much. So ayan po, natapos na naman yung ating 3 oras nating talakayan. So sa ating online participants, huwag niyo pong kalilimutan na mag-register sa pamamagitan ng pag-click sa Google link na naka-indicate po sa ating infographics ng seminar na ito. At ito po ay makikita sa aming ATI FB page na kung saan may mga kailangan po kayong forms na dapat fill upan katulad ng RP evaluation forms at feedback form. Ito po ay magiging basihan namin sa pag-issue ng certificates. Sa mga gusto po namang mag-claim ng kanilang certificates, maaari po kayong bumisita sa aming tanggapan mula Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 5 or alas 4 ng hapon. So at this point, to give us the closing message, i-share ko lang po ang screen sa Senior Agriculturist ng ATI Bicol and ang Chief ng Partnership Accreditation Services Section, Sir Joey A. Belarmino. Sir Joey, salamat Joy ka. Okay ba? Narinig niya? Yes po. Yes po. Okay. Salamat ulit Joy. Magandang hapon sa lahat ng nanonood at official participant dito sa ating katatapos lang na online training on goat racing, a promising opportunity for livelihood. So according to our secretariat, ay nasa 220 registered participants ang ating nanonood at lumahok dito sa ating online seminar ngayong hapon. So salamat sa ating napakagaling na at very cooperative, very supportive na resource person, si Sir Roy Nelson D. Layosa. Si Sir Nelson po, Sir Roy ay aming partner sa goat industry. Ayan, siya po ay graduate sa aming FLS GEM training at presidente ng Goat Racing Association of Camarines Sur and katulong namin sa pag-i-implement ng aming National Livestock Program. So thank you very much Sir Roy sa pag-share mo ng iyong kaalaman, practical tips, mga sikreto sa pag-aalaga ng kambing. So para po sa ating mga participants, nilalayon po namin na sa nakuha ninyong mga impormasyon, natutunan ngayong kalahating araw, we hope na doon po sa mga merong existing na goat project, sa bisa po ng ating mga natutunan ay magkaroon kayo ng ma-improve nyo yung sa inyong mga practices. Base po sa mga rekomendasyon ni Sir Roy, ay nalaman nyo ano yung tamang gawin, ano yung dapat gawin sa iba't ibang sitwasyon na
kinakaharap ninyo sa inyong mga kambingan. We hope na ma-improve nyo yung sa inyong mga kambingan, at doon naman po sa mga wala pa na interesado naman na mag-alaga ng kambing, we hope na mag-start kayo ng pag-aalaga ng kambing para masubukan nyo at mapatunayan nyo na sa pagkakambingan ay merong kita, merong enterprise na pwedeng umpisahan at kumita at i-sustain at makatulong sa inyong kabuhayan. So, doon po sa mga nakikinig, kapag kayo po ay naging successful sa inyong pagkakambingan, gusto rin po namin kayong anyayahan na lumahok sa aming programa pa sa mga iba pang programa sa ATI. Particular po yung aming Learning Site for Agriculture program, na kung saan ito ay available sa mga individual farmers association at iba pa pong interesado na maging certified learning site ng aming tanggapan. So sa Bicol po ngayon, meron na kaming 96 na LSAs at konti lang po dyan ang livestock based. Meron po, halos lahat naman po ay merong livestock component, pero we hope na magkaroon talaga ng mas maraming goat raisers na sertipikado ng ATI bilang Learning Site for Agriculture. At sa larangan pong yan, kapag kayo ay naging certified for agriculture learning site na ng aming opisina, ay maaari namin kayong bigyan ng iba pang mga serbisyo, mga suporta, extension support. Ayan, so we hope na ito pong aming sinagawa ngayon na online seminar ay ika-11 ng 12 online seminar na nakaprogram namin for the year. So pang-10 na po pala ito, meron pang 2 gagawin next week at saka sa December. So mangyari lang po na regular na umantabay sa aming mga anunsyo, sa aming ATI Bicolandia Facebook page, ATI Sarabay channel, para marami po kayong matutunan ng mga teknolohiya na gusto nyong malaman. Ayan, so we hope na sa lahat po ng mga lumahok, sa ngalan ng aming Center Director, si Ma'am Elsa Parot, si Assistant Center Director Ma'am Vivian Carable, and of course, sa training management staff ng online seminar na ito, sa pangunguna ni Doc Frank Bel Isip, si Miss Joyka, kanila mga kasamahan, si Froy. Marami pong salamat sa inyo and keep safe at mabuhay kayong lahat. Magandang hapon po. Back to you, Joyka. So maraming salamat po, Doc Jav, for that very nurturing message. Sa ating online viewers po na na-miss yung ibang part ng seminar na ito, maaari nyo pa rin balikan at mapanood ang ating episode ngayon sa ATI Bicol Sarabay channel via YouTube live stream. Nagpapasalamat kami kay Mr. Roy Nelson G. Layosa na nakasama natin ngayong hapon, na nagbigay ng hitik na impormasyon patungkol sa goat racing technology, at syempre sa mga nakilahok at nakisanay sa atin mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo. Maraming salamat po. Sa ngalan ng aming Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Learn at home at tandaan po natin at i-share po natin ang mga hashtag na #StaySafe, #Follow Health Protocols. Together, we heal as one. Diyos mabalos po sa Indogabos. God bless us all. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda.
magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites.
demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.